97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag may inspirasyon ang tao, meron siyang dahilan para magsumikap at magpatuloy sa buhay. At kahit na sa pinakamadilim na sandali ng kanyang pinagdaraanan, hindi siya nawawala ng pag-asa at paninindigan. Ikaw, kapuso, sino ang inspirasyon mo sa buhay? Iba gumalaw ang Diyos, lalo na kapag nakikita niya ang karapat-dapat sa pagpapala niya ang kanyang lingkod. At yan ang gustong patunayan sa atin ng kabarangay nating si Vincent. Kaya niya pinadala ang kanyang storya sa ating programa. Ulirang anak sa kanyang sakiting ina at ama sa batang hindi niya kadugo. Sa kwentong ito ay samahan natin siya at tunghayan kung paano napagtagumpayan ni Vincent ang masasalimuot niyang pinagdaanan nang minsan siyang magmahal at saktan ng babaeng hindi itinadhana ng langit na makasama niya habang buhay. Excited ka na bang makarelate sa kanya? Alamin natin yan sa kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang katanghalian ng Sabado sa inyong istasyon at sa mga kabarangay natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Vincent. 45 years old at kasalukuyan ay nagtatrabaho bilang housekeeping supervisor sa isang hotel sa Maynila. Pero bago ko na-promote sa posisyon kong yon ay nagsimula muna ako bilang janitor hanggang sa naging housekeeping staff. Mabuti na lamang dahil nasuklian ng mabuting bagay ang loyalty ko sa naturang hotel na pinagtatrabahuhan ko. Papadudot matapos nilang makita ang aking pagsisikap sa ginagawa ko. Pero noon pa man ay madiskarte na po talaga akong tao, Papadudot. Palibasa anak mahirap lamang ako. Biyuda na po ang nanay Remedios ko at siya lang ang nagtataguyod sa aming magkakapatid. Bunso po ako sa 5 at nakatapos lamang ng high school. Pero hindi ko po iniisip na hadlang ang antas ng edukasyon na meron ako para magpursige sa buhay. Bago ako nakapasok na janitor sa parehong hotel na pinagtatrabahuhan ko hanggang ngayon, ay naging tendero na po ako sa lugawan at ihawan sa lugar namin sa Maynila. Nagkargador sa palengke, nag-construction worker na masukan sa pabrika, naglako ng mga papag at upuan, unan at kutsyon. Nag-service crew na rin po ako, pero di kontrata lamang kasi noon, kaya kada natatapos ang 6 na buwan ay nagja-job hunting na po ako. Hindi po ako tumigil sa paghahanap ng mapapasukang trabaho at kulang na lamang ay suyurin ko ang kamay nilaan. Kahit na mainit ang sikat ng araw, pudpud na ang lumang sapatos na suot ko. At madalas na hindi pa ako kumakain ng tanghalian ay hindi ko yon iniisip dahil porsigido ako, Papadudot. Hindi niyo ako masisisi ng panahon na yon. Ako lang po kasi ang bumubuhay sa nanay ko na iniwan sa akin ang mga nakakatanda kong kapatid. Matapos nilang magsipag-asawa at bumuo ng sarili nilang pamilya. Tapos matanda na at sakitin pa si nanay kaya todo kayod ako, Papadudot. Mahal na mahal ko po ang nanay namin. Nakita ko kasi ang pagsasakripisyo niya noong maliit pa lamang kami matapos mamatay ng tatay namin dahil sa sakit. Kaya naman pinangako ko sa sarili ko na ibabalik ko sa nanay namin ang mabubuting bagay na ginawa niya sa amin noon. Isa po siya sa inspirasyon ko kung bakit ako nagpapatuloy. At kahit na 33 anyos na ako noon,
ay sinantabi ko ang pag-aasawa at pagbuo ng sariling pamilya para samahan at alagaan siya. Okay, buti may natira pa para pamasahe ko. Tapos tong 100 para sa ulam namin ni nanay bukas. O anak, nandiyan ka na pala. Ay, mana po nay. Kawaan ka ng Diyos, Vincent. Upo muna kayo nay. Patapos na rin po ako rito. May dala po akong ulam natin. Kumain na po ba kayo? Hindi pa. Pagsaluhan na natin yung bit-bit mo. Teka, ano ba yung binibilang mo? Natira po sa pera ko. Nagpadala kasi ako kay na kuya. Kailangan lang daw niya ng pambili ng gamot ng anak niya eh. Delay daw po kasi yung sweldo niya kaya nanghiram muna siya sa akin. Ganun ba? Kumusta na raw ang apo ko? Okay naman po. Natawagan na ako ni kuya kanina. Nakuha na niya yung pera. Ay, salamat sa Diyos. Salamat din sa'yo kasi may extra kang pambigay sa mga kapatid mo kahit nagipit ka na rin at nangangailangan. Kapatid ko naman po yun, Nay. Hindi naman sila ibang tao sa akin. Sana pagpalain ka lalo ng Diyos sa mga mabubuti mong ginagawa. Lalo na sa akin kasi hanggang ngayon kargo mo pa rin ako. Hindi ko naman po iniisip yun kasi nanay ko kayo. Tsaka masaya po ako na napaglilingkuran ko kayo. Pero anak, nagkakaedad ka na rin. Ilang taong ka na ba? 33. Hanggang ngayon hindi ka pa nakakapag-asawa at nagkakaanak. Paano na lang pag tumanda kang binata? Ayos lang naman po ako. Huwag niyo pong alalahanin yun. Mas kayo po ang inaalala ko. Sa ngayon po, Nay, ayokong tumulad sa mga kapatid ko. Ayoko na dumating sa punto na mapabayaan ko kayo pag nag-asawa na ako. Sa bagay, lahat sila minsan na lang dumalaw dito sa atin. Namimiss ko na mga kapatid mo pati yung mga apo ko eh. Hayaan niyo, Nay. Pag nakaluwag-luwag ako, tayong pupunta sa kanila. Sorpresahin natin sila. Pangako po yan. Salamat, Vincent. Pero wag mo na akong masyadong alalahanin. Yung sobra mong pera, ipunin mo para sa sarili mo. Para naman mabili mo ang gusto mo. Pag sumweldo ka, bumili ka ng bagong pantalon. Kasi kupas na yung ginagamit mo. Ako na lang ang naaawa pag nilalaban ko ang damit mo eh. Nanay naman eh. Pero sige po, bibili ako kahit dun sa ukay-ukay. Marami dun na magaganda kahit second hand. Ikaw talaga? Napakakuripot mo sa sarili mo pero pagdating sa amin, hindi. Kahit said na, ayos lang basta may maibigay. Ang swerte-swerte namin sa'yo, anak. Mas maswerte ako sa inyo kasi may pamilya ako. Tsaka pera lang naman po yun. Pwede ko ulit kitain. Tsaka nagtatabi naman po ako, huwag kayong mag-alala. Para pag nangailangan, may madudukot. Di ba turo nyo yan sa akin nung bata ako? Hanggang ngayon, tandang-tanda ako pa po. At kapag nagkaroon po ako ng mga anak, yan din po ang ituturo ko sa kanila, Nay. Hindi na ako makapaghintay na magkaroon ng apo sa'yo. Nakikita ko kasi kung gaano ka karesponsable, maalaga at masikap na tao. Alam kong magiging mabuting asawa at tatay ka sa magiging anak mo. Basta Vincent, tandaan mo palagi, kapag kumatok ang pag-ibig, patuloyin mo. Huwag mong tuluyang ikandado ang puso mo sa ibang tao kasi masarap magkaroon ng sariling pamilya. Opo, Nay. Pero sa ngayon, kayo ang pamilya ko. Kayo ang responsibilidad ko at kayo ang inspirasyon ko. Kaya nagsisikap akong umasenso. Lahat po ng ginagawa ko para sa inyo. At para sa mga kapatid ko sakali mga ilangan sila, may maibibigay ako. Hindi ko na alam kung ilang beses kita pasasalamatan. Pero salamat talaga kasi nandyan ka. Napakapalad ko kasi naging anak kita. Mas mapalad po ako kasi kayo ang nanay namin. Hindi niyo po kami pinabayaan kahit matapos mamatay ni tatay. Siguro kung naging masamang ina kayo nung araw, baka napariwara na kami. Kaya ako po ang dapat magpasalamat. O siya, mabuti pa kainin na natin yung dala mo kasi hindi tayo matatapos sa pagpapasalamat sa isa't isa. At saka mukhang pagod at gutom ka na. Nakapagsaing na naman ako doon. Kumain ka ng marami, ha? Yun! Salamat po, Nay. Sakto. Masarap tong ulam na binili ko. Paborito nyo. Totoo po na masaya ako at bukal sa puso ko na unahin ang kapakanan ng nanay ko bago ang sarili ko.
Hindi naman po ako nagmamadali noon pero habang nagkakaedad ako ay aaminin kong napapaisip din ako kung ano ang pakiramdam na magkaroon ng sariling pamilya tulad ng sa mga kapatid ko. Sa edad ko noong 33 ay sinantabi ko na talaga ang panliligaw at pakikipagrelasyon. Kasi ayokong matuon sa ibang bagay ang atensyon ko lalo na noong labas-pasok sa ospital si nanay dahil sa problema niya sa baga. Nangako ako sa sarili ko na sa kanya lamang ako magfo-focus kasi ayokong pati siya ay mawala sa amin. Si Nanay Remedios na lang ang magulang na meron kami, Papa Dudut. At dahil bunso ako ay likas sa amin na close po talaga sa mga nanay. Sa kabilang banda ay hindi po nagsasawang magpaalala sa akin si nanay na pwede naman ako mag-asawa at bumuo ng pamilya kung kailan ko gusto. Para sa kanya ay ayaw niyang tumanda ako na mag-isa kasi wala akong asawa at mga anak. Na-appreciate ko po ang pag-aalalang yon ni nanay kaya muli kong binuksan ang puso ko sa kung sino mang babae na gustong pumasok sa buhay ko, Papa Dudut. At doon na nga po ipinakilala sa akin ang kapalaran si Baby Lynn. Si Baby Lynn ay nasa 30 anyos nang makapasok sa hotel na pinagtatrabahuhan ko bilang housekeeping attendant katulad ko. Dahil baguhan, ako po ang nagturo kay Baby Lynn at doon na nagumpisa na makilala ko siya ng husto. Eto na yung soft drinks mo. Naku, salamat Vincent. Grabe, ang init. Kumusta naman ang araw mo sa trabaho? Grabe, ang hirap pala. Pero masaya naman. Kasi maraming natututunan, tsaka bagong experience. Thankful ako kasi nakapasok ako sa trabahong to. Matagal ka na ba rito? Medyo. Janitor ako nang magsimula ako rito. Hanggang sa kinuha nila akong housekeeping staff kasi nagustuhan nila ang serbisyo ko. Kumuha lang ako ng 6 na buwan na kurso tungkol doon para magkaroon ako ng certificate. Ang galing-galing mo naman at ang sipag pa. Sana katulad mo rin ako. Siguro kaya ka ganyan ka pursigido? Kasi may sarili ka ng pamilya, no? Ilan ang mga anak mo? Ah, nako. Wala pa akong anak at asawa. Seryoso? Huwag mong mamasamin ha, pero ilang taon ka na ba? 33. Kahit live-in partner, wala? Wala. So mag-isa ka lang sa bahay nyo? Kasama ko nanay ko. Siyang dahilan kung bakit hindi pa ako nag-aasawa. Ako na lang kasi yung anak niya na kasama niya sa bahay. Lahat ng kapatid ko may pamilya na. Iniisip ko na pag nag-asawa ako, baka mapabayaan ko siya. Ayoko mangyari yun kasi matanda na siya at sakitin. Siya na lang din kasi ang magulang na meron kami. Hindi ko kakayanin kung pati siya mawawala katulad ni tatay. Wow! Ang bait mo namang anak. Nahiya naman ako sa'yo kasi nakadalawang live-in partner na ako. Kahihiwalay ko nga lang sa huli ko eh. Buti na lang wala kaming anak. Pero hindi rin naman ako nagkaanak dun sa una. Ayos lang ba malaman kung bakit kayo naghiwalay? Oo naman, ayos lang. Total nagkukwentuhan na tayo. Tungkol sa tanong mo, kapareho lang kasi ng dati kong kinakasama yung hayop na yun. Nambubugbog. Sa una lang magaling. Papakitaan ako na maganda at mabuti. Tapos pag nakuha na ang loob ko, tsaka lalabas ang baho. Kung alam mo lang, lagi akong may bukol at pasanang dahil sa kanila. Akala ko dun sa pangalawa ko, ayos na pero pareho lang pala sila nung una ko. Kaya sabi ko, ayoko na. Ayun, hiniwalayan ko na. Hindi na ako nang hinayang. Sa una lang naman masakit pero makaka-move on din naman ako. Ang hirap kapag violent at mabigat ang kamay ng mga lalaki. Walang kapayapaan sa sariling tahanan. Sinabi mo pa. Sabi ko nga sa sarili ko, bakit ang malas-malas ko sa mga nakakarelasyon ko? Mabait naman ako nung bata ako. Sinusunod ko naman nanay ko pag inuutusan ako at natutulog ako pag tanghali. Ganun ba yun? Hindi, biro lang. Pero yan nga, di ako sinuwerte sa mga lalaki na nakilala ko. Kamuntik pa ako mapatay sa gulpe. Siguro hindi mo pa nakakatagpo yung para talaga sa'yo. May ganun ba? Oo, yung lalaki na magmamahal sa'yo, mag-aalaga at hindi ka sasaktan. Yung family man. Kung totoong may ganyan,
Sana dumating na siya kasi kahit 2 beses na ako nabigo sa pag-ibig, umaasa pa rin tong marupok kong puso na makakatisod ako ng matinong lalaki. Katulad nung sinasabi mo. Pag nagkataon, baka sa kanya na ako magpabuntis. Ikaw talaga. Basta huwag ka lang mainip, darating din yun. Pero sa ngayon, balik na muna tayo sa trabaho kasi matatapos na break time natin. Baka hanapin na tayo. Naku, ang on time mo talaga. Sige, mauna ka na. May 5 minutes pa naman. Ubusin ko lang tong soft drinks ko at mag-iossi lang ako saglit. Susunod na ako. Sunod ka agad ah. Oo naman. Sige, huwag ka magpalit. Kopya, boss! Maganda po si Babylin, kulot ang buhok, maputi ang balat at katamtaman ng tangkad. Bukod doon ay kwela rin siya. Madaling patawanin at ka-vibes na niya halos ang mga katrabaho namin. Madaldal din kasi siya at mahilig makipagkwentuhan kaso minsan ay napapasobra. At doon lang nauubos ang oras niya imbes na gawin at tapusin ang trabaho niya. Minsan tuloy ay nasisita siya ng head namin kaya bilang concern na kaibigan at katrabaho ay pinagsasabihan ko siya. Mabuti na lamang at hindi naman niya minamasama, Papa Dudut. Isa pa po sa napapansin ko kay Babylin noon ay ang hilig niya sa paggamit ng cellphone. Wala namang kaso kung ginagamit lamang niya ito sa break time pero tanda kong napagalitan pa siya kasi habang naglilinis siya ng isang kwarto ay nagse-cellphone siya. Pero mabuti na lamang dahil unti-unting nagbago si Babylin kasi ayaw niyang mawala ng trabaho. Papa Dudut, ako po yung tao na hindi mapanghusga at madalas magbigay ng ikalawang pagkakataon sa kapwa ko lalo na't nakikita kong porsigido siya. At dahil nakikinig sa mga payo ko si Babylin, doon po nagsimula ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Hindi nga nagtagal ay nakaramdam po ako ng paghanga sa kanya, Papa Dudut. Na lumalim ng lumalim hanggang sa maging pag-ibig. Kaya nga hindi na ako nag-aksaya ng panahon. Umamin ako na nagugustuhan ko na si Babylin at kahit na hindi kami pareho ng nararamdaman ay malugod kong tatanggapin ang pagtanggi niya. Duda po ako na magugustuhan din ako ni Babylin tulad ng pagkagusto ko sa kanya. Kasi madalas laman ng mga kwento niya sa akin ang tipo niyang lalaki para mapangasawa. Yung bang artistahin at makisig ang tindig, matipuno at higit sa lahat ay may pera. Hindi ko gustong maliitin ang sarili ko pero dehado po talaga ako. Kaya nga lakas na lamang ng loob at tibay ng dibdib ang puhunan ko nang aminin ko kay Babylin ang nararamdaman ko. Akala ko yun na rin ang katapusan ng pagkakaibigan namin kasi maiilang na siya sa akin pagkatapos. O baka yun na ang simula ng ma-friendzone ako sa kanya. Pero nang sabihin niya sa akin na crush niya ako at gusto niya akong manligaw ay hindi ko na nga pinanampas pa ang pagkakataon. Sabihin na natin na nagpa-impress ako ng todo kay Babylin para sagutin niya ako. Nandyan yung hinahatid na sundo ko siya sa apartment na tinutuluyan niya papunta sa trabaho namin, Papa Dudut. Minsan kapag may extra akong pera ay pinagbabaon ko siya ng lunch para hindi na siya bumili pa. Madalas kasi na nauubusan ang pera si Babylin kahit kakatapos lang naming sumweldo. Katulad ko ay breadwinner din siya kaya nakaka-relate ako sa kanya. Tumagal po ng 1 buwan ang panliligaw ko bago ako sinagot ni Babylin. At dahil noon lang ako nagka-girlfriend kaya sobrang saya ko, Papa Dudut. Agad ko rin siyang dinala sa bahay namin para opisyal na makilala ng Nanay Remy ko. Kung ganon, ikaw si Babylin na nobya ng anak kong si Vincent. Naku, ang ganda-ganda mo namang bata ka. Salamat po, Nay. Mano po? Ikawaan ka ng Diyos. Mano rin po, Nay. Pagpalain ka rin ng Diyos, anak. Maupo muna kayo ng girlfriend mo. Kumain na po ba kayo?
Kung hindi pa may dala po kaming ulam ni Babylin. Dito na kami kakaing dalawa. Ay sakto, kakatapos ko lang magsampay ng nilabahan. Wala pa tayong ulam, yung sinaing nakasalang pa lang. Tamang-tama yung dala ninyo. Tama nga po ang laging sinasabi ni Vincent. Napakasipag niyo. Ito na lang talaga ang magagawa ko sa bahay namin. Kasi anak ko na ang nagtatrabaho. Nay, di po ba sabi ko sa inyo, wala pong problema sa akin kahit ako maglaban ng mga damit natin. Di naman po ako pagod tuwing umuwi ako dito sa bahay eh. Huwag na po kayong maglaba. Baka kasi masyado kayong mapagod. Sasakit na naman ang likod nyo. Matibay pa naman tong likod ko, nadadaan pa sa pamahid. Ikaw naman, Babylin. Salamat ha. Kasi sa wakas, dumating ka na sa buhay ng anak ko. Ngayon lang kasi yan nagdala ng babae sa bahay para ipakilala sa akin. Akala ko tuloy tatanda ng binata si Vincent eh. Si nanay talaga. O bakit? Totoo naman, hindi ba? Kaso mukhang mali po ang akala nyo. Kasi sa wakas, nagka-girlfriend na si Vincent. Ako po ang dapat magpasalamat kasi nakilala ko ang anak nyo. Mabait na, mapagmahal pa. Kita ko kung gaano siya katsaga at katotoo sa panliligaw sa akin. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na sagutin siya. Na hanggang ngayon, pinagpapasalamat ko pa rin, Babylin. Ikaw talaga? Natatandaan ko na excited yung anak ko na dalhin ka rito para ipakilala sa akin. Pagpasensyahan mo na kung hindi malaki ang bahay namin, ha? Pasensya na rin kung medyo mainit. Electric pan lang kasi ang meron kami. Ay naku, okay lang po yun, Nay. Hindi naman po ako maarte. Taga saan ka pala? Kasama mo ba ang mga magulang mo sa bahay ninyo? Taga Pasay po ako. Yung parents ko po nasa probinsya sa Negros. Nagpapadala lang ako sa kanila pag may extra ko. Pero sa ngayon, tipid-tipid po muna kasi po kakasimula ko pa lang sa trabaho. Nay, alam nyo ba na breadwinner din si Babylin sa kanila? Ay talaga ba? Opo. Naku, mahirap maging breadwinner. Mabuti kinakaya mo. Opo, pero sa ngayon kinausap ko na ang mga kapatid ko na tumulong sa akin. Kasi mahirap naman na ako lang ng ako. Mabuti nakinig sila. Kaya kahit paano may katulong na ako sa pagbibigay ng pera kina mama at papa. Mabuti kung ganun. Siguradong ipinagmamalaki ka ng mga magulang mo. Parang ako dyan kay Vincent. Ipinagmamalaki ko yan kasi napakabuting anak. Walang iniindang puyat at pagod, makakayod lang at nang meron siyang pantustos sa pangangailangan namin. Kahit nga mga kapatid niyang may sariling pamilya, iniisip pa rin niya. Halata naman po kay Vincent na masipag siya at may malasakit. Yun po yung nagustuhan ko talaga sa kanya. Kasi nung unang araw ko pa lang sa trabaho, siya na yung umalalay sa akin at nagtiyaga na turuan ako kahit marami akong palpak. Siyempre, nag-uumpisa ka pa lang. Pero kita mo ngayon, gamay na gamay mo ng trabaho natin. Paano hindi magaling ang trainer ko? Nax, baka naman binobola mo lang ako kasi nandyan si nanay ha? Excuse me, hindi kaya ako bolera. O siya, mukhang kumukulo na yung sinaing ko. Puntahan ko lang. Pero sumunod na rin kayo ha. Maghahain na ako para makapananghalian na tayo. Baka nagugutom na itong si Babylin. Sige po. Tutulong na rin po ako. Kahit wag na. Bisita ka namin. Kami nang bahala. Ayos lang po. Tara po, tulungan ko na kayo. Masaya po ako, Papa Dudut. Kasi madaling nakuha ni Babylin ang loob ni nanay. Bait naman si nanay kaya hindi na rin kataka-taka na nakagaanan niya ng loob ang girlfriend ko. Natutuwa ako kapag nakikita ko silang magkasundo sa isang partikular na bagay. Kaya naisip kong siya na nga ang babaeng tinadhana sa akin para maging asawa at makasamang bumuo ng pamilya. Naging masaya naman po kami ni Babylin sa loob ng 1.5 buwan ng pagiging magkasintahan namin. Hanggang sa nabuntis ko siya, Papa Dudut. Unexpected pero hindi unwanted ang baby na dinadala niya. Kaya may bahagi sa akin na masayang masaya kasi magiging tatay na ako sa wakas. At dahil gusto ko pong ingatan at pangalagaan ang magiging anak namin ni Babylin, kaya naman nag-decide na ako na iuwi siya sa bahay namin para doon na tumira, lalo pat naging maselan pa ang pagbubuntis niya.
Yun din po ang dahilan kung bakit nag-resign na sa trabaho si Babylin Papa Dudut. At ako na lamang ang nagtodo kayod para sa nanay ko at sa mag-ina ko. Noong mga unang linggo ng pananatili ni Babylin sa bahay namin ay masasabi kong ayos naman, Papa Dudut. Pero dumadalas po ang pagreklamo niya lalo na sa nanay ko ng mga sumunod na araw. At madalas niya akong paringgan na gusto na niyang bumukod. Vincent, gusto ko na talagang bumukod. Ayoko na rito sa inyo kasi pakiramdam ko wala tayong privacy. Ano bang sinasabi mo? Meron naman tayong sariling kwarto. Ito bang kwarto na tong pinagmamalaki mo? Ang liit-liit. Daig pa natin ng sardinas tapos ang init-init pa rito. Kahit sa gabi tagaktak ang pawis ko. Alam mo naman nagtatabi na talaga ako ng pambukod natin. Kaso di pa kaya ngayon eh. Malaki pa ang kulang. Tsaka ang isa pang iniisip ko, paano na si nanay pag umalis tayo dito? Sino mag-aalaga sa kanya? Problema mo pa ba yun? Eh di paalaga mo sa mga kapatid mo. Aba sobra na sila. Sa lagay ikaw lang ba ang anak para ikaw lang ang mag-alaga sa nanay mo hanggang pagtanda? Parang di naman patas yun. Mahal naman eh. Akala ko na pag-usapan na natin to. Pag nandito tayo sa bahay, maalagaan ka ni nanay. Ayaw mo ba nun? Yung nanay mo kasi ang daming pinagbabawal sa akin. Nag-aalala lang siya kasi masela ng pagbubuntis mo. Siyempre ayaw kanyang mapahamak. Kaya wag naman sanang matigas ang ulo mo. Ulo ko pa talaga ang matigas ha? Masama na ba magsabi ng saloobin sa pamamahay na to? Sa lagay wala na akong karapatan porke sampid lang ako rito? Ano ba pinagsasabi mo? Lumalabas kasi na hindi mo ko pinapakinggan porke nakikitira lang ako rito. Salita ako ng salita pero para kang walang naririnig. Mahal, wag mo naman akong awayin. Pagod ako sa trabaho. Okay lang ba na bukas na natin pag-usapan to? Mahal mo mukha mo. Saka anong bukas? Lagi ka na lang ganyan. Hindi ko kasi alam ang problema mo. Ginagawa ko naman lahat na makakaya ko para maibigay sa iyo ang gusto mo. Pero sana maintindihan mo na hindi sapat ang kinikita ko. Tapos kailangan pa natin mag-ipon para sa panganganak mo. Kung bakit kasi binuntis-buntis mo ko di sana hindi tayo namomroblema ng ganito. Anong sinabi mo? Babylin naman. Anak natin na pinag-uusapan dito. Hindi ka dapat nagsasalita ng ganyan. Magpapaka-plastic pa ba ako at sasabihin kong masaya ako sa sitwasyon ko kung hindi naman talaga? Ang selan-selan ng pagbubuntis ko, Vincent. Ang dami kong hindi pwedeng gawin. Ultimo paglalakad papunta sa CR, kailangan kasama ko pa ang nanay mo. Naaalibadbaran ako na lagi niya akong binubuntutan. Oo, sabihin na natin nagmamalasakit lang siya pero hindi ako sanay sa ganun. Ayoko nun. Mabuti pa bukas na natin to pag-usapan. Baka sakaling kalmado na tayo pareho. Yan ang hirap sa'yo eh. Imbis na harapin mo ang problema, gusto mo ipagpabukas pa. Sa nakikita ko wala namang problema rito eh. Ikaw lang ang gumagawa ng problema. Anong sinabi mo? Sobra ka na talaga ah! Huwag kang tumabi sa akin sa higaan! Nabubwisit ako sa'yo! Hay, sige kung yan ang gusto mo. Dito na lang ako sa bangko matutulog kung ayaw mo ako makatabi. Magpahinga ka na. Papa Dudut, aminado kung hindi ko pa mapagbigyan ng hiling ni Babylin na magrenta ng apartment at bumukod dahil ayokong iwanang mag-isa ang nanay ko. Matanda na siya at sakitin. Ako na lang ang anak na kasama niya kaya pinaliwanag ko pong maigi sa live-in partner ko ang sitwasyon. At umasang maiintindihan niya pero nagkamali ako. Hindi ko rin po masyadong maunawaan ang madalas niyang pagreklamo dahil kung tutuusin ay alagang-alaga siya ng nanay ko. Iniisip ko na lamang na baka dala ng pagbubuntis kaya bigla siyang naging iritable at mainitin ang ulo. Hirap din po kami sa pera ng panahon na yon kasi nadagdagan ng pinagkakagasusan dahil sa pagbubuntis ni Babylin. Kaya sinabi ko sa kanya na mag-iipon muna ako ng pera para makabukod na rin kami. Ang plano ko ay simulan yung pag nanganak na siya. Pero parang hindi na po makapaghintay ang live-in partner ko. Lagi niyang reklamo na wala siyang privacy sa bahay namin kasi nandyan si nanay. Na madalas daw siya nitong pakialamanan kahit ang totoo ay concern lang naman sa kanya ang nanay ko.
Sa madaling salita ay naging reklamador po si Baby Lynn, Papa Dudut. Napansin ko rin po na naging pabaya na siya sa kanyang sarili. Ang ibig kong sabihin ay parang hindi siya buntis kung kumilos. Minsan ay umaalis siya ng bahay namin at hindi niya sinasabi sa amin ni nanay kung saan siya nagpupunta. Pag sinabi naman niya ay doon lang daw sa mall kasama ang mga kaibigan niya para magpalamig. Pinagsabihan ko po siya na huwag umalis sa bahay kasi delikado ang pagbubuntis niya pero hindi po nakinig si Baby Lynn. Hanggang isang araw ay dinugo po siya ng malala dahilan para isugod ko siya sa ospital. Pero pagdating doon ay huli na ang lahat dahil wala ng heartbeat ang baby sa tiyan niya, Papa Dudut. Kulang ang salitang masakit sa tindi ng kirot, hinagpis at pagdadalamhati na nararamdaman ko ng mga panahon na yon. Matapos mawala sa amin ni Baby Lynn ang aming anak. Iyak po ako ng iyak at sinisisi ko ang sarili ko kasi para sa akin ay naging mabagal ako sa pagresponde at pagdadala kay Baby Lynn sa ospital. E di sana'y posible pang nailigtas ang anak namin at hindi sana ito mamamatay. Malungkot din po ako kasi hindi ko pa nga nasisilayan ng baby namin ay maaga na itong kinuha sa amin. Sa gitna ng pagluluksa namin ay pinaalala sa akin ni nanay na may dahilan ng lahat. Na dumaraan lamang kami sa pagsubok at kailangan lang namin na malampasan yon. Simula noon ay unti-unti ako nakabangon at nagpatuloy sa buhay. Muli akong pumasok sa trabaho at nangarap sa kabila ng masakit na pinagdaanan ko. Naniniwala po ako na may Diyos at sinusubok lamang niya kami. Ang kailangan ko lang gawin ay patunayan na hindi kami magtataksil sa kanya at laging susunod sa utos niya. Yun po ang naging sandigan ko para maging matatag sa kabila ng panghihina ko, Papa Dudut. Kasabay ng pag-usad ng buhay ko ay unti-unti pong bumuti ang kalagayan ni Baby Lynn. Pero nang tuluyan na siyang gumaling, ay mas dumalas na po yung umalis ng bahay na walang paalam. At kung minsan ay umuuwi ng gabi o di kaya ay lasing. Siyempre nag-worry po ako sa kanya kaya naman pinagsabihan ko siya. Pero minasama po yun ni Baby Lynn at nauwi lamang sa mainit na away ang sanang mahinahong pag-uusap namin. Huwag kang sumigaw kasi pinagsasabihan lang kita. Mamaya marinig tayo ng kapitbahay kung ano pang isipin nila. Tinatanong ko lang kung saan ka na naman galing. Masama ba yun? Para ka kasing tanga. Sinagot ko na yung tanong mo, di ba? Doon nga sa mall kasama ng mga kaibigan ko. Tumambay lang kami. Nag-window shopping. Ang init-init kasi rito sa bahay niyo. May electric fan nga pero parang apoy yung hangin. Nag-aalala lang naman ako kaya tinatanong kita. Tsaka napapansin ko parang napapadalas ang pag-alis mo. Hindi naman sa pinagdududahan kita pero… Pero ano? Hindi raw sa pinagdududahan pero halatang halata na wala kang tiwala sa akin. Wag nga ako, Vincent. Lalo tuloy ako naaasar sa'yo. Hindi mo kailangan mainis kasi nag-uusap lang tayo ng maayos. Tsaka pwede bang hinaan mo ang boses mo? Baka natutulog na si nanay, magising pa natin siya. Yan talaga ang ayaw ko sa'yo kasi lagi mo akong dinidiktahan sa mga gagawin ko. Parang wala na akong kalayaan sa'yo. Gusto mo ganito gawin ko, gusto mo ganyan. Alam mong hindi totoo yan. Kapakanan mo lang iniisip ko. Diyan ka magaling. Lagi mo na lang sinasabi na para sa akin kaya mo ginagawa ang lahat. Pero ang totoo, gusto mo lang na kontrolin ako. Napapagod na ako sundin ka ng sundin, Vincent. Hindi naman kita magulang Sino ka ba? Ha? Anong sinasabi mong sino ako? Baby Lynn, naririnig mo ba ang sarili mo? Wala akong ibang gusto kundi mapabuti ka. Tayo! Kaya nga nagsusumikap ako na magtrabaho, maibigay ko lang sa iyo mga gusto mo. Ang akin lang sana, matuto kang makisama. Hindi yung ang dami-dami mong reklamo. Ako, tigilan mo nga ako sa kakaganyan mo, naiinis lang ako. Hindi ko kasi maintindihan kung bakit nagagalit ka sa akin. Pakiramdam ko tuloy wala na akong ginawang tama kahit gusto ko lang naman mapabuti ka at maging maayos sa pagsasama natin. Ewan ko pero parang nagsisisi na ako na nakilala kita. Anong sinabi mo? Na
naiinis ako kasi ganyan ka lang, na mahirap ka lang. Kahit na lagi mong sinasabi na nagsisikap ka, hindi ka pa rin umaasenso. Baka naman kasi hanggang dyan ka na lang. Ang dami mong pangarap pero wala namang natutupad sa mga yon. Malapit na tuloy akong makumbinsi sa sinasabi ng mga kaibigan ko na puro ka lang satsat, na wala ka naman talagang binatbat. Wag mo naman ako pagsalitaan ng ganyan, Babylin. Di ako gawa sa bato. Nasasaktan na ako sa mga sinasabi mo. Nasasaktan ka pala? Akala ko kasi manid ka na eh. Pero pasensya ka kasi hindi ako magsosorry. Tama lang naman na malaman mo yon para alam mong baka nasosobrang ka lang sa pag-iilusyon at pangangarap ng gising na balang araw makakaahon kayo sa kahirapan ng nanay mo. Alam mo, pumayag ako maging tayo kasi akala ko iba ka sa lahat. Na may patutunguhan ng determinasyon mo pero sa nakikita ako, parang sa kangkungan ka lang din pupulutin. Ayokong samahan ka hanggang sa lugar na yun kasi may pangarap din ako. Oh, umiiyak ka? Ang arte mo naman. Para kang hindi lalaki umasta. Binabay ka ba? Kaya nawawalan ako ng gana sa'yo eh. Alam mo, mabuti pa, doon ka sa labas. Ayaw kita makita rito kasi nasusuka ako sa pagmumukha mo. Ang drama-drama mo? Naalibad-baran ako? Ay nako! Malis ka nga! Ilang araw po kong hindi kinausap ni Babylin pagkatapos ng away naming yon. Hindi po ako sanay na may kasamaang loob. Lalo pat mahal ko sa buhay kaya ako rin po ang unang nakipagbati sa kanya pero matigas po ang loob ng live-in partner ko. Madalas na rin niyang sungitan at reklamuhan si nanay. Bagay na ikinakalungkot naman po ng magulang ko. Pero sinasaway ko si Babylin at nilalayasan niya kami, Papa Dudut. Minsan inabot ng 2 hanggang 3 araw bago siya umuwi ng bahay namin. Ang sabi lang niya ay kasama niya ang mga kaibigan niya kasi nabuburyong daw siya sa amin. Kahit na mabigat sa loob ang asal ni Babylin ay pilit ko pa rin siyang pinagpapasensyahan. Dahil mahal ko siya, Papa Dudut. Ayaw ko pong sukuan ang isang tao lalo na't naniniwala ako na posible pa siyang magbago. Gabi-gabi bago ako matulog ay nagdarasal ako na sana'y ma-realize ni Babylin na may nag-aalala sa kanya at ayaw ko siyang mapahamak. Kaya ko siya pinagsasabihan. Ayaw ko rin naman pong paghigpitan ng live-in partner ko dahil baka masakal siya sa akin at gustuhin niyang iwanan ako. Kaya ako na lamang po ang nag-adjust sa ugali niya. Matyaga ko siyang inaabangan sa tapat ng bahay namin pag wala po siya des oras ng gabi o sinusundo kung saan man siya nagpupunta. Lalo na tumatawag na siya sa akin kasi lasing na siya. Pero may isang gabi na nakatulugan ko po ang paghihintay sa kanya, Papa Dudut. Tapos ay naramdaman ko na lamang ang pagtabi niya sa akin sa higaan. Kinabukasan ay napansin ko po na balisa si Babylin. Sinubukan ko siyang tanungin pero hindi siya nagsasabi. Lumipas ang 1 linggo ay napansin kong nagsusuka siya lalo na pag madaling araw. Doon na po ako kinutuban na baka may nililihim siya kaya nakiusap na akong magsabi siya sa akin. Hindi ko lang po alam kung paano ko tatanggapin ang inamin niya. Buntis ako, Vincent. Sinong ama? Sabihin mo, sino? Hindi na importante yon kasi tinakasan din naman niya ako nang sabihin ko sa kanya na buntis ako. Sorry, Vincent. Hindi ko sinasadya. Anong hindi mo sinasadya? Hindi mo sinasadya na magpagalaw sa iba kahit na tayo pa? Babylin naman! Lasing ako noon. Nadala lang ako. Pinagsamantalahan niya ako. Yan ang habang sinasabi ko eh. Mapapahama ka lang sa kakasama mo sa mga barkada mong yan. Hindi ko nga alam kung anong klaseng tao yung mga yun eh. Kaya hindi ko sila mapagkatiwalaan pag lumalabas kayo. Tapos nagagalit ka sa akin tuwing sinisita kita. O ayan! Nangyari na, Babylin! Ano bang kasalanan ko sa'yo? Bakit mo ako ginaganito? Hindi mo na ako nirespeto! Sorry na nga, diba? Hindi ko naman sinasadya na mangyari to.
Tsaka bago ka magalit dyan, intindihin mo munang sitwasyon ko. Sa palagay mo ba gusto kong dalhin sa tiyang kong batang bunga ng pagsasamantala sa akin? Biktima rin ako, Vincent! Alam ko na malaking kasalanan na nagawa kong to, lalo na sa'yo. Pero maniwala ka, hindi ko to ginusto. Ayoko magkaanak sa iba kasi ikaw ang kinakasama ko, pero nangyari na eh. Gusto mo bang alisin ko sa katawan ko ang batang to? Kasi kung oo, kaya ko namang gawin. Anong pinagsasabi mo? Gusto mong ipalaglag yung baby sa tiyan mo? Naririnig mo ba sarili mo, Babylin? Plano mong patayin ng sanggol na wala namang kasalanan? Hindi niya pa naman mararamdaman yun kaya wag kang umasta na concerned sa baby ko. Paano ko sabihin kung concerned ako sa baby na nasa tiyan mo? Ayoko mawala siya kaya please, wag mo siyang ipalaglag. Gusto mong buhayin ko ang bunga ng pagtataksil ko sa'yo? Nasisiraan ka na ba ng ulo? Hindi! Oo! Ewan ko! Ang mahalaga lang sa akin ngayon, wag mong idamay ang bata kasi wala naman siyang ginawang mali. Please, Babylin. Handa akong tumayong ama sa baby mo. Wag mo lang siya ipalaglag. Maawa ka sa buhay na dinadala mo. Pambihira. Ganyan ka ba talagang klase ng tao? Handa kang panagutan ng sanggol na hindi mo naman dugot laman? Ibang klase ka, Vincent. Iisipin ko pa ba ang bagay na yan? Ang mahalaga sa akin ngayon ay ang pamilya natin. Kung yung baby na yan ang kukumpleto sa pagsasama natin, malugod ko siyang tatanggapin bilang anak ko. Walang kaso kung sa akin ang galing o hindi. Handa akong alagaan siya at ituring na parang tunay kong anak. Nakikiusap ako. Pagbigyan mo na ako. Huwag mo na ipalaglag ang baby. Ewan ko pero hindi pa rin ako makapaniwala na may katulad mo mag-isip. Kasi kung ibang lalaki yan, malamang sa malamang nandun na ako sa kalsada at dinadampot ko na isa-isa mga damit ko kasi pinalayas na ako. Hindi ako ganong klase ng lalaki. Kung kaya kong isang tabi ang galit ko, gagawin ko. Ayokong dahas sa mamayani sa bahay na to. Hindi ako ganun pinalaki ng nanay ko. Kahit salat kami sa material na bagay, pinalaki kami ni nanay sa pagmamahal. Yun ang gusto kong ipamana sa magiging anak ko. Yun ang gusto kong ituro sa kanya. Hindi ko na po inisip na iniputan ako sa ulo ni Babylin matapos ko siyang makitang luhaan at sising-sisi sa mga nangyari, Papa Dudut. Kung ang Diyos ay nagpapatawad, sino ako para hindi siya bigyan ng pagkakataong magsimula muli? Opo, kahit na masakit sa loob ko at apak na apak ang pagkatao ko. Matapos magpabuntis sa ibang lalaki ng kinakasama ko ay tinanggap ko pa rin po siya sa buhay ko. Pati na rin ang baby na nasa tiyan niya. Masama po ang ginawa nila sa akin pero mas masama po ang ginawa ng tatay ng bata na iwanan at abandonahin na lamang siya. Kaya nga buong tapang kong inako ang responsibilidad ng pagpapakatatay sa batang hindi ko naman kadugo. Tinupad ko po ang pangako ko kay Babylin na alagaan ko sila ng batang tinuring ko ng tunay na anak, Papa Dudut. At hanggang sa may panganak po ni Babylin ang sanggol na babae na pinangalanan naming Ellie. Hindi po nagmaliw ang pagmamahal ko sa kanilang dalawa. Para sa akin ay nabuo ang pamilya namin ni Babylin matapos dumating si Ellie sa buhay namin. At kahit si nanay ay masayang masaya kasi sa wakas ay meron na siyang apo. Kaya lang akala ko yun na ang simula ng katuparan ng pangarap kong magkaroon ng masayang pamilya kasama ang mag-ina ko. Pero isang buwan pa lamang noon si Ellie nang manlamig na naman si Babylin sa relasyon namin. Tapos ay madalas pa siyang may kausap na kung sino sa cellphone at nang kumprontahin ko siya ay inamin niya sa akin na nakikipag-ugnayan siya sa tatay ni Ellie, Papa Dudut. Sinabi ni Babylin na gusto lang daw niyang sustentuhan ito ang anak nila pero naggalit pa rin ako. Dahil sinabi ko na sa kanya noon na ako ang tatayong ama kay Ellie. Ang ibig sabihin ay hindi na niya kailangang mamalimos ng atensyon at salapi sa lalaking umabandona sa kanila. Bukod doon ay hindi rin po ako masaya na nakikipag-ugnayan pa siya sa taong yon samantalang noon ay galit na galit siya rito at kulang na lamang ay isumpa niya ito. Kahit mahal ko po si Babylin ay hindi po ako tanga. Aaminin kong nakakaramdam na ako na parang pinagtataksilan na naman niya ako. Pero dahil mas nakatuon ang atensyon ko kay Ellie
ay hindi ko na po masyadong binigyan ng pansin ang pagdududa ko sa live-in partner ko. Pagod na akong masaktan, Papa Dudut, at pakiramdam ko ay wala na po akong iluluha sakaling gawin ni Babylin ang kinakatakutan ko. Nang mga panahon na yon ay pinabayaan na po ni Babylin ang anak niyang si Ellie at sinanay ko na lamang ang nag-aalaga rito. Madalas na naman po kasi siyang umaalis ng bahay at bibihira na lamang umuwi. Hindi ko siya makausap ng matino kasi nagagalit siya kapag tinatanong ko siya. Ayoko pong mag-away kami at magsigawan sa bahay kasi umiiyak si Ellie at natatakot. Durog na po ang pakiramdam ko ng panahon na yon. Pero wala naman akong magawa. Pumapasok pa rin ako sa trabaho na parang ayos lang ang lahat. Basta ang iniisip ko na lamang ng panahon na yon ay kailangan kong kumayod para kina nanay at kay Ellie. Tumagal po ng ilang buwan ang panlalamig sa amin ni Babylin hanggang sa tinutuunan niya ang kinakatakutan ko. Yon ay ang iwanan niya kami dahil mas pinili niya ang lalaki niya, Papa Dudut. Babylin, mahal, pag-isipan mo muna. Huwag naman ganito. Huwag mo kaming iwanan ni Ellie. Nakikiusap ako sa'yo. Huwag mo nga ako mamahal-mahal dyan. Tsaka hindi ka ba nakakaintindi? Aalis na ako. Ayoko na makisama sa inyo. Tsaka hindi ka ba natutuwa na mababawasan ang palamunin mo sa bahay na to? Ano bang pinagsasabi mo? Paano ako magiging masaya kung iiwanan mo na kami ni Ellie? Hindi ko alam. Bahala ka na sa buhay mo kung paano. Problema ko pa ba yun? Babylin, please naman. Huwag kang umalis. Kailangan ka ng anak mo. Maliit pa si Ellie. Nandiyan ka naman. Simula ngayon, ikaw nang bahala mag-alaga sa bata na yan. Kasi noon pa man, ikaw nang may gustong buhayin yan eh. Sinabi ko na sa'yo na ipapalaglag ko na lang yan pero tumutol ka. O ayan, pinagbigyan na kita kasi mukhang gusto mo magkaanak. Kaya ikaw ang dapat mag-alaga sa batang yan at hindi ako. Ganyan ka na ba talaga kasama? Hindi ka ba man lang nakokonsensya sa gagawin mo? Hindi. Wala rin akong pakialam kung masamang tao ang tingin mo sa akin. Basta isa lang ang sigurado. Gusto ko nang umalis sa pamamahay na to. Pakiramdam ko hindi ako aasenso rito eh. Intindihin mo naman na meron din akong pangarap. Na-realize ko na ayoko palang mag-alaga ng bata at makulong sa 4 na sulok ng bahay na to habang buhay. At saan ka pupunta kung aalis ka? Ha? Wala ka na ron. Akala mo ba hindi ko alam na sasama ka sa lalaki mo? Akala mo ba ganun ako kamanhid at katanga? Hinayaan lang kita sa mga ginagawa mo kasi mas inuna kong trabaho para buhayin kayo ng anak mo. Hinayaan lang kita kasi buong akala ko matatauhan ka't kusa mo maiisip na may pamilya ka, na may anak ka na. Pero nagkamali ako kasi makasarili ka. Paano mo kami natitiis ng ganyan? Wala kang konsensya! Kahit na anong sabihin mo, hindi na magbabagong isip ko. Kung ako sa'yo, Vincent, intindihin mo na lang ang sitwasyon ko. Huwag mo nang ipagpilitan na makisama pa ako sa inyo ni Ellie kasi ayoko na nga. Anong masama kung tuparin ko ang mga pangarap ko? Hindi mo naman ako pag-aari, di ba? Pero mahal kita. Kung mahal mo ko, palalayain mo ko. Sabihin mo, paano ko gagawin yon? Hindi ko kaya. Hindi ko kaya na mawala ka sa akin. Kaya nakikiusap ako, huwag mo na kaming iwan ni Ellie. Kami ang pamilya mo. Kami ang piliin mo. Oh, kung gusto mo, luluhod ako. Sige, luluhod ako. Huwag mo kaming iwanan ng anak mo. Parang awa mo na. Kahit na lumuhod ka pa dyan o kahit na umiyak ka pa ng dugo, wala na akong pake. Alam mong hindi na magbabagong isip ko. Kesa magmukha kang tanga dyan kakapigil sa akin, tanggapin mo na lang na hindi mo na ako mapipilit na bumuo ng pamilya kasama ng batang ginusto mong buhayin ko. Pasalamat ka nga, binigyan kita ng anak. Tigilan mo na ako, Vincent. Pakawalan mo na ako. Vincent, Babylin, ano bang pinagtatalunan ninyo? Nagising tuloy tong si Ellie sa lakas ng boses ninyo. Babylin, kailangan ka ng anak mo. Kailangan ka ni Ellie. Wala na ba talagang pagmamahal din sa puso mo para sa kanya? Wala na. At kahit kailan hindi ko naman siya minahal kasi ayoko nga sa kanya, diba? Ayaw din sa kanya ng tatay niya, kaya sa'yo na lang siya. Babylin, anak,
Huwag ka namang magsalita ng ganyan. Tugot laman mo si Ellie. Dinala mo siya sa tiyan mo ng 9 na buwan. Naku, Nay, pwede ba? Huwag niyo na akong konsensyahin kasi wala ako nun. Pag ayaw ko. Kayo nang bahala sa batang yan. Sagaba lang yan sa akin. Ang ingay-ingay pa. Kakainis? Sige na, alis na ako. Iwan ko na kayo sa impyernong bahay na to. Kulang na lamang ay magmakaawa ko dahil sa nangyaring pangiiwan sa amin ni Babylin, Papa Dudut. Ang sakit-sakit kasi ginawa ko naman ng lahat. Oo, hindi ako mayaman pero nagsisikap naman ako para itaguyod ang pamilya namin. Hindi ako nagpapabaya at maibigay ko lamang ang pangangailangan nila. Tapos sa huli mas pipiliin niya lamang ang taong hindi man lang kayang magpakaama sa anak na binuo nila. Masamang masama po ang loob ko kay Babylin dahil pinagtaksilan niya ako kahit tinanggap ko siya at pinatawad nung nagkasala siya sa akin. Wala po akong ginawa kundi ang mahalin siya pero bakit nagawa niya pa rin akong saktan? Parang gusto ko na pong mamatay ng panahon na yon. Pero hindi pwede kasi paano na lamang ang nanay ko at si Ellie. Ayoko pong lumaki ang anak ko nang walang kinikilalang magulang kahit na ang totoo ay inabandona na siya ng mga taong kadugo niya. Sa tulong at kalinga ng nanay ko, mga payo niya at bagong responsibilidad na nakaatang sa balikat ko. Matapos maiwan sa pangangalaga ko si Ellie ay nagsimula na po akong muli, Papa Dudut. Nagpatuloy ako sa buhay kahit na durog ang puso ko. Kinaya ko po ang lahat dahil mas nagkaroon ako ng dahilan na kayanin ang lahat. Dahil bukod sa nanay ko ay nadagdagan po ng isang inspirasyon ang buhay ko sa katauhan ng anak kong si Ellie. Hindi rin po naging lihim sa management namin ang pinagdaraanan ko ng panahon na yon. Kaya sinuportahan nila ako at tinulungan. Tapos nakita nila ang pagsisikap ko kaya binigyan nila ako ng tsansa na umasenso sa kasalukuyang kong tungkulin. Hindi ko na po pinalampas ang opportunity na kumuha ng short-term course para maging kwalipikado sa posisyon na gusto nilang tanggapin ko at yon ay ang pagiging assistant housekeeping head. Pero pagkalipas ng 5 taon, pagkatapos mamatay ng boss ko, ako po ang nilagay nila sa posisyong yon bilang pagtanaw ng utang na loob at pasasalamat sa tapat at masipag kong serbisyo, Papa Dudut. Doon na po nagsimulang bumuti ang kapalaran para sa pamilya namin. Naipapagamot ko na si nanay at nabibili ko siya ng pangangailangan nila ni Ellie. Nagdaan pa po ang ilang mga taon. 10 taong gulang na po si Ellie. Lumaki pong maganda at matalinong bata ang anak ko na hindi nanggaling sa akin. Lola, darating na po ba si tatay? Oo, apo. Ang alam ko kanina pa ang uwian nila eh. Eh bakit ang tagal po niya? Nainip na kasi ako eh. Huwag kang mainip. Oh, ayan na siya. Tatay! Ang laki na talaga ng anak ko. Ang bigat na rin. Grabe naman po kayo sa akin, tay! Biro lang. Humahaba na naman ang uso mo. Kanina pa yan hindi mapakali. Abang na abang sa pagdating mo. Talaga ba? Totoo ba yun, anak? Opo, kasi may papakita po ako sa inyo. Eh kaso kukunin ko po muna sa bag ko. Sandali lang po ah! Ano kaya yun, Nay? Hindi ko rin alam eh. Antayin na lang natin. Sige po. Saan ba niya kukunin yung papakita niya? Kukunin niya yata sa may bag niya eh. Tay, tingnan nyo oh! Naka 10 stars ako kanina sa drawing kong family tree natin. Patingin nga. Wow! Ang galing-galing naman ng anak ko. Abay, oo nga. Ang ganda naman ni Lola dyan, Ellie. Siyempre po. Tapos gwapo po si tatay. Tapos ako rin po maganda. Tapos masaya po tayong 3. Pero mas masaya ang tatay kasi dumating ka sa buhay ko, Ellie. Buhay namin ng lola mo. Totoo yun, apo. Para sa amin, ikaw yung nagbigay ng ngiti at katuwaan sa pamilya natin. Kahit tayong 3 lang sa bahay. Kinumpleto mo ko, anak.
kahit na hindi mo ako totoong tatay. Wala naman po sa akin kung hindi kayo yung totoong tatay ko. Kasi para po sa akin, kayo lang pong nag-iisang tatay ko. Mahal na mahal ko po kayo ni Lola. Tsaka salamat po kasi naging pamilya ko po kayo. Kami ang dapat magpasalamat kasi nandyan ka. Salamat anak, kasi lumaki kang mabait na bata. Tapos matalino at maganda. Alam mo anak, bilib na bilib kami ng lola mo sa lahat ng mga ginagawa mo. Kaya sana tandaan mo na nandito lang kami ni lola para suportahan ka sa mga gusto mong gawin. Hanggang sa pagtanda mo. Lalo na ako. Gagawin ko ang lahat. Maibigay lang sa iyo ang pangangailangan mo. Kaya huwag kang mahiyang magsabi kay tatay ha. Igagapang kita anak. Hindi ako titigil sa pagsisikap para sa iyo. Kasi ikaw ang inspirasyon ko. Inspirasyon din po kay tatay. Kaya ginagalingan ko po sa school. Lagi ko rin kayong pinagmamalaki sa teacher ko tsaka sa parents ng mga classmates ko. Sabi ko, meron akong mabait at masipag na tatay. Kaya natutuwa po sila sa akin. Paano naman si Lola? Syempre, sinasabi ko rin po na meron akong magandang lola. Mana sa akin. O siya, sa hapag na natin ipagpatuloy ang kwentuhan. Kanina pa nakahain doon. Huwag na nating paghintayin ang grasya. Tay, tara na po. Kain na po tayo kasi masarap po yung ulam. Paborito niyo po. Alam mo bang tinulungan ako ng anak mo sa pagluluto kanina? Talaga? Oo, gusto ka kasi niyang sorpresahin. Kaya lang hindi na po surprise kasi sinabi niyo na lola eh. Ganun ba? Opo, sayang tuloy. Ayos lang yan nak. Excited pa rin akong tikman ng luto mo. Kasi sigurado akong masarap yun. Tara, kain na tayo. Walang hanggang pagpapasalamat po sa Diyos ang inaalay ko sa Kanya kasi sa kabila ng mga pagsubok na pinagdaanan ko sa buhay ay nanatiling mabuti pa rin siya sa akin, Papa Dudut. At yun ay matapos niya akong pagkalooban ng anak sa katauhan ni Ellie. Opo, hindi ko kadugo ang batang iniwan sa akin ng dati kong kinakasama na si Babylin. Pero mahal na mahal ko po si Ellie na parang tunay kong anak. At nangako po ako na gagawin ko ang aking makakaya para may taguyod ang pag-aaral niya at may bigay sa kanyang magandang kinabukasan na nakalaan sa kanya. Sa kasalukuyan ay masayang-masaya po ang pamilya naming tatlo ni Nanay at Ellie. Marami mang pagsubok na pinagdaraanan pero gumagaan po ang lahat. Pagsama-sama at may pagmamahalan sa pamilya at sambahayan. Kung tatanungin niyo po ako kung may plano pa akong mag-asawa at magkaroon ng sarili kong anak, wala na po kasi kontento na ako sa anak na ibinigay sa akin ng Diyos para alagaan at mahalin. Si Ellie po ang inspirasyon ko, Papa Dudut, kung bakit pinili kong lumaban at magpatuloy sa buhay. Siya po ang nagturo sa akin kung paano maging matapang at maging tatay. Si Ellie ang nagligtas sa akin kaya tinuring ko pong malaking biyaya ang pagdating niya sa buhay ko. Kung tungkol naman po sa dati kong kinakasamang si Babylin ang tatanungin ninyo, matagal na po siyang patay kasama ang lalaking kinakasama niya, Papa Dudut. Ilang buwan po kasi matapos niya kaming layasan ni Ellie ay nalaman ko sa mga kaibigan niya sa social media at dating katrabaho na naaksidente raw sila sa motorsiklo ng kinakasama niyang lalaki. Hindi ko na po idedetalye ang mga nangyari ng araw na yon. Pero isa lang po ang sigurado. Nagluksa po ako at nalungkot sa pagkawala niya kasi kahit paano ay minahal ko siya at siya pa rin ang nanay ng anak ko. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko at maraming salamat, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong basahin ang kwento ko. Sana po ay nakapulot po ng aral at inspirasyon sa mga kabarangay natin mula sa kanilang pakikinig. More power sa Barangay Love Stories and God bless. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Vincent. Pinagpapala ng may kapal ang mga taong nagsusumikap sa buhay. Hindi man kaagad natin nakikita ang resulta ng mga pagpapagal, ay huwag tayong mainip dahil darating ang takdang araw na yayabong ng mabuti ang punlang tinanim at
diniligan natin ang kabutihan. Mga kabarangay, ibinabalik ng kalawakan ang pag-ibig na isinasaboy natin sa sanlibutan ng 2 o 3 ulit sa atin. Kaya naman panatilihin nating malinis, tapat at dalisay ang intensyon natin sa mga bagay na ating ginagawa. Huwag din tayong mawala ng pag-asa na bubuti rin at magiging maganda ang sitwasyon na pinagdaraanan natin gaano man to kasama at kapangit. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut. Sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagmamahal, ang isa sa mga pinakamakapangyarihang emosyon sa mundo. Sa parehong pagkakataon ay isa rin po ito sa mga mapanganib. Dahil may mga bagay tayong nagagawa na hindi sinasadya sa ngalan ng pag-ibig. Ikaw, kabarangay, ano ang pinakamalalang nagawa mo pagdating sa pag-ibig? Madali lang ang umibig, pero ang mahirap dito ay kung hindi ka naman mahal ng taong iyong gusto. Ang sabi nga nila, kinakailangan ng 2 taong nagmamahalan para makabuo ng isang magandang relasyon. Pero paano natin ito magagawa kung ang tadhana ang sadyang mapagbiro? Ganito ang pinagdaanan ng letter sender nating si Abraham. Kung saan ay mapapatanong tayo, kung tadhana nga ba talaga ang gumagawa ng problema o tayo mismo ang nagsisimula nito? Sabay-sabay nating pakinggan ang kwento ni Abraham dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, sa dami ng mga love stories na ibinabahagi ninyo araw-araw ay nakakatiyak akong hindi na bago ang kwentong isi-share ko sa inyo. Ganun pa man ay sumulat po ako sa inyo dahil gusto kong patunayan sa lahat na ang isang relasyon ay hindi mabubuhay kung ang dalawang nag-iibigan ay walang tiwala sa isa't isa. Papa Dudut, ako po si Abraham. 34 years old at isang medical technologist. 5 po kaming magkakapatid at ako ang isa sa mga breadwinners ng aming pamilya. Pangalawang anak po ako, ang tatay ko ay isang PUV driver samantalang tender naman ang turo-turo ang nanay ko. Sa Tarlac sila nakatira, Papa Dudut, at kasama ang iba ko pang mga kapatid. Nasabi kong breadwinner din ako ng pamilya namin dahil simula noong makapagtapos ako at makahanap ng trabaho ay ako na ang nagpaaral sa mga kapatid ko. Nagkaroon na kasi noon ng sariling pamilya ang panganay namin kaya eto na ang binubuhay nito. Wala namang problema sa akin, Papa Dudut, na sa akin napasa ang responsibilidad na yon. Kagustuhan ko rin naman ang makatulong sa mga magulang ko dahil silang naghirap at nagsakripisyo para marating ko ang lugar na kinatatayuan ko. Sa ilang taong pagtatrabaho ko sa Maynila, palagi kong hinahati ang sweldo ko para sa allowance ng mga kapatid ko at sa mga bayarin para naman sa tinitirhan ko. Mahabang panahon din po na ganoon ang naging buhay ko. Laging nakabudget ang pera ko at laging nasisimot at walang natitira para sa savings o para sa mga luho ko.
Kung mahirap ka, Papa Dudut, ay hindi ka pwedeng maging maluho. Sakto lang kasi ang mga natatanggap ko noon kaya kinakailangan kong disiplinahin ang sarili ko. Mabuti na lamang po at hindi sinayang ng mga kapatid ko ang pera at pagod ko sa pagpapaaral sa kanila. Mabilis din naman silang nakapagtapos at nakahanap ng sariling trabaho. Noong mga panahong yon ay biglang guminhawa ang buhay ko dahil sa wakas ay wala nang nakasabit sa akin. Proud na proud ako sa sarili ko dahil nakayanan ko lahat ng yon sa tulong ng sarili kong pawis. O ayan! Nakakagulat naman to. Uy, may pa-pizza. Anong meron? Birthday mo? Hindi ko birthday, pero magse-celebrate tayo ngayon. Para saan? May nobya ka na ba? Yun ba ang isa-celebrate natin? Hindi, loko. May celebration tayo kasi sa wakas tapos na ako sa pagpapaaral sa mga kapatid ko. Talaga ba? Graduate na yung bunso nyo? Oo, graduation ceremony na nila next week. Aba, congrats! Sa wakas, hindi ka na magiging kuripot. Oo nga, di ko na kailangan magtipid. Makakain ko na yung mga gusto kong kainin kasi wala na akong iintindihin. Kaya naman pala may pa-pizza ha. Simula nung maging mag-roommate tayo, first time ko lang makakatikim ng libre mo eh. Salamat dito. Hindi lang yan na matitikman mo sa susunod. Babawi ako sa'yo kasi ikaw ang lagi nagpapautang sa akin tuwing nagigipit ako. Aba, gusto ko yan. Sa susunod, libre mo naman ako ng samgyupsal. Di pa ako nakakatry nun eh. Oo naman, walang problema. Pasasalamat ko yan dahil di ka nagsawang tulungan ako tuwing may mga problema ako. Wala yun. Nakikita ko kasi yung paghihirap mo eh. Gabi-gabi ka ba namang nagbabudget para sa araw-araw mong pangkain? Siyempre, bilang roommate, tutulungan kita. Ang hirap maging breadwinner eh. Mabuti na lang talaga't nakapagtapos na kaming lahat. Wala nang poproblemahin sina nanay at tatay. Proud ako sa'yo, tol. Uliran ka talagang anak. So, ano nang plano mo ngayong malaya ka na? Madami. Madami pa akong kailangan tapusin pero this time, para naman sa sarili ko. Gusto kong bumili ng sarili kong kotse para hindi na ako nagko-commute. Plano ko ring bumili ng lupa sa Tarlac. Maganda yan. I-invest mo yung pera mo para hindi lang nakatago sa bangko. Kaya nga eh, kapag nakapag-ipon, maghahanap agad ako ng magandang lupa sa amin. Pagdating naman sa pag-ibig, wala ka bang planong maghanap na ng magiging girlfriend? Wag na muna siguro, makapag-aantay naman yan eh. Ang focus ko muna ay para sa sarili ko. Tsaka gusto ko rin makabawi sa mga magulang ko. Kapag stable na ako, tsaka ako nalang poproblemahin yung love life na yan. Naku, baka maubusan ka niyan. Ilang taon ka na nga ulit? 28 na ako. Matanda ka na pala eh. Kailangan mo na rin maghanap. Baka mamaya biglang mawala yung asim mo. Bahala ka dyan. Sa dami ng tao sa mundo, paniguradong hindi ako mawawalan. Naniniwala din naman ako sa destiny eh. Kung may taong nakalaan talaga para sa akin, darating at darating din siya sa tamang panahon. Ay sus, napaka-hopeless romantic mo naman. Basta tol, masaya ako para sa'yo. At least, yan na lang ang pinoproblema mo ngayon. Hindi na tulad ng dati na halos di ka na makatulog sa kakaisip kung saan huhugot ng pera. Kaya nga eh, kaya dapat mag-celebrate tayo ngayong gabi. Mabuti pa nga, lantakan na natin tong pizza na binili mo. Alam mo kung anong bagay dito? Ano? Malamig na beer! Sandali lang, mag-order ako. Wag na, hindi ako umiinom eh. Magsa-celebrate nga, di ba? Kahit ngayon lang, pagbigyan mo naman sarili mo na mag-chill. O sige na nga, pero wag masyadong madami ah. May pasok pa ako bukas eh. Oo, akong bahala sa'yo. Dahil wala akong kargo ay hawak ko na ang sarili kong buhay. Papadudot na sosolo ko na noon ang buong sweldo ko.
Paminsan-minsan ay nagpapadala ako ng pera para sa mga magulang ko para may panggasto sila sa mga bagay na gusto nilang bilhin. Noong time na yon ay sarili ko naman ang pinagbibigyan ko dahil alam kong deserve ko naman ang lahat ng reward na ibinibigay ko sa sarili ko. Nagsimula ako mag-ipon at mag-invest ng gamit ang sarili kong pera. Nung makagaan-gaan ay lumipat na rin ako sa sarili kong apartment. Papadudot nag-focus ako sa mga goals ko sa buhay. Plano ko kasi noon ang bumili ng lupa sa probinsya para makapagpatayo ng sarili kong bahay. Yun po ang sinunod ko after kong makabili ng sarili kong sasakyan. Medyo late na ako noon, papadudot, sa pag-abot ng mga pangarap ko. Pero wala naman akong pinagsisisihan. Ang mahalaga ay patuloy pa rin ako sa karera ng buhay. Palagi nga akong niloloko dati ng roommate kong si Jojo dahil never din ako nagkaroon ng girlfriend. Para sa akin kasi gastos lang noon ang pagkakaroon ng nobya. Ayoko rin namang pumasok sa isang relasyon ng walang pera dahil nakakahiya yon para sa babae. Kaya pansamantala ay tinabi ko na lang muna ang pangangailangan ng puso ko. Unti-unti ay nakabili ako ng lupa at pinatayuan ko ito ng bahay na may 2 palapag. Sa edad na 30 ay meron na akong sariling bahay at lupa. Naging priority ko na talaga noon na ayusin muna ang buhay ko. Bago ko sinunod ang iba sa listahan ko katulad ng pagkakaroon ng love life at pagbuo ng sariling pamilya. Abraham, my boy! Kumusta ka na? Uy, Jojo! Eto, buhay pa naman. Tagal nating di nagkita. Ano, mayaman na ba tayo? Hindi pa nga eh. Ikaw, kumusta ka na? May bago na akong trabaho. Nag-resign na ako sa dati. Hindi ka na graphic designer? Designer pa rin pero para sa ibang kumpanya na. Mabuti naman nakalipat ka na. Tagal mo ng reklamo na sobrang toxic ng boss mo eh. Ayaw akong pakawalan nun eh. Pinagbigyan ko siya pero nung wala pa rin nagbago, inantay ko na lang yung bonus tapos umalis na ako. Tama yan. Hindi na babagay sa kanila yung talent mo. Doon ka pa rin ba sa apartment natin nakatira? Lumipat na rin ako. Nung umalis ka, tinapos ko na lang yung kontrata bago ako lumipat. Bakit naman? Mas malapit sa work? Hindi. Ang laki kaya nung apartment natin. Di ko kayang bayaran yun ng mag-isa. Wala naman akong mahanap na ibang roommate kaya naghanap na lang ako ng mas maliit, yung pasok sa budget. Pero dito ka pa rin sa Paranaque. Nasa Taguig na ako. Nagpunta lang ako rito kasi may kinita akong kakilala. Sakto, naalala kita kaya tinawagan na kita. Mabuti na lang day off ko ngayon. Ano na palang balita sa house and lot mo? Tapos na ba? Hindi pa tapos pero bahay na. Finishing na lang. Nakalipat na rin si nanay doon. Sila muna magbabantay habang nandito ako. Ayun no, talagang paisa-isa mo nang nakukuha yung mga pangarap mo dati ah. Naaalala ko pa, inaabot tayo ng umaga nun sa kwentuhan natin patungkol sa buhay-buhay. Oo nga eh, nakakamiss yung mga araw na yon. Namimiss mo yung mga araw na yon? Pareho pa tayong mahirap nun eh. Hindi naman yun ang namimiss ko eh, kundi yung samahan natin dati. Uy, namiss ako oh. Pero di na tayo pwedeng maging roommate ulit eh. Bakit naman? Magkakapamilya na ako. Talaga? Sino nakatuluyan mo? Siyempre, yung girlfriend ko. Sino pa nga ba? Ang galing naman. Sa bagay, matagal na rin naman kayo eh. Dapat lang talaga na ikasal na kayo. Magkaka-baby na nga kami. Uy, congrats! Sa wakas, magiging tatay ka na rin. Salamat. Ikaw ba? Wala ka bang plano magkapamilya? Meron naman. Darating din tayo dyan. One step at a time lang. Huwag mong sabihin hanggang ngayon, wala ka pa rin girlfriend. Wala pa nga. Di nga, yung totoo. Wala pa nga. Ni isa, hindi ka nagkaroon? Hindi. Busy ako sa pagpapatayo ng bahay ko eh. Ang tumal mo naman, tol. Ano pang hinihintay mo? End of the world? Gumalaw-galaw ka naman. Matanda ka na, boy. Alam ko naman yon. Sa totoo lang, yun na lang ang kulang sa buhay ko. Halos meron na ako lahat eh. Pamilya na lang talaga ang kulang. Huwag mo nang patagalin. Gusto mo ihanap kita? Kaya ko na to. Nakaya ko nga lahat eh. Paghahanap pa ba ng girlfriend? Aba, dalian mo.
Mangangalawang ka niyan kapag di ka pa naghanap ng kapareha mo ngayon. Naghahanap na nga eh. Good luck! Sana makahanap ka ng kasing galing mo. Papa Dudut, mahirap abutin ang mga pangarap. Lalo na kung oras ang kalaban mo. Habang tumatanda kasi tayo ay tumatanda na rin ang mga magulang natin. Kaya siniguro ko noon na mabigyan sila ng magandang retirement para naman ma-enjoy nila ang buhay nila matapos ang mahabang panahong pagsusumikap at pag-aalaga para sa aming magkakapatid. Total ay may kanya-kanya na rin namang buhay ang mga kapatid ko ay binigyan ko na lamang ng monthly allowance sina nanay at tatay. Noong masiguro kong maayos at maganda na ang buhay ng mga magulang ko ay nakahinga na ako ng maluwag, Papa Dudut. Wala na akong mahihiling pa noon. Nakapagpatayo na ako ng sarili kong bahay at lupa. May sarili na rin akong sasakyan. Magandang matutuluyan at maayos na trabaho. Nang mga time na yon ay masasabi kong naabot ko na talaga ang mga pangarap ko para sa mga magulang ko at para na rin sa sarili ko. Kaya naisip ko na oras na rin para pagbigyan ang puso ko. Bago pa man mahuli ang lahat ay nagsimula akong makipag-date. Doon ko lang napagtanto na sobrang hirap palang maghanap ng kapareha sa buhay. Hindi mo kasi kaagad masisiguro kung ang taong natitipuhan mo ay yun na ang babaeng para sa'yo. Minsan, kailangan mo pang harapin ang laro ng pag-ibig na hindi ko na masyadong magawa dahil tumatakbo ang oras. Pero naging mabait naman ang tadhana sa akin, Papa Dudut. Dahil matapos ang sunod-sunod na heartaches ay isang babae ang dumating sa buhay ko. Isang babae na matagal ko nang kilala. Si Shane na dati kong schoolmate noong high school ako, Papa Dudut. Papa Dudut, aksidente lang ang pagkikita namin ni Shane ng araw na yon. Pareho kasi kami ng religion kaya nagkataon din na kung kailan ako nagpunta sa church malapit sa amin para sana magpasalamat sa Panginoon ay saka ko naman siya nadatnan sa parehong lugar. Mula rin sa Tarlac si Shane, Papa Dudut. Maliban sa pagiging schoolmates ay churchmates din kaming dalawa. Pero kahit ganoon ay hindi kami kaagad nabigyan ng chance para kilalanin ang isa't isa. Nasa star section kasi ako noong high school ako samantalang nasa ibang section naman itong si Shane. Noong third year high school ako ay nagkaroon ako ng opportunity na kilalanin si Shane nung nagkasama kami sa dance club. Doon nabuo ang pagkakaibigan namin. Noong unay nagkakahiyaan pa kaming dalawa. Aminado naman ako na crush ko na siya simula pa noong first year kami. Kaya naman sobrang saya ko noong naging close kami sa pamamagitan ng pagsasayaw. Nang mga time na yon ay hindi ko mahanap ang tapang ko para magtapat ng nararamdaman para kay Shane. May pagkatorpe din kasi noon ako, Papa Dudut. Ang ending ay lagi akong nauunahan ng ibang lalaki sa school. Maganda kasi si Shane, Papa Dudut. Tahimik siya at mainhin. Na para ba siyang prinsesa na gusto mong alagaan at bantayan. Ngiti pa lamang niya ay mababaliw ka na talaga. Imbis na makipagtalo sa mga kalalakihang nakapila para sa mga kamay ni Shane ay hinayaan ko na lamang sila. Hanggang sa makagraduate kami at nagkanya-kanya na kami ng landas. Wala na akong naging balita sa kanya noon maliban sa mga nakikita kong post niya sa Facebook. Kaya noong muli kaming magkita sa church nung araw na yon, ay hindi ko na pinalampas ang second chance na ibigay ng tadhana at agad akong nagpakilala ulit sa kanya. Hi. Shane, tama ba? Opo, ako nga po. Magkakilala ba tayo? Ako si Abraham. High school, dance troupe. Oo,
ikaw nga. Kaya pala pamilyar. Hindi agad kita namukaan eh. Ang laki na ng pinagbago mo. Medyo nagkaroon na tayo ng laman eh. Hindi tulad nung bata pa tayo, medyo payatot pa ako. Oo nga. Dito ka rin ba nagkatrabaho? Oo, BPO. Ikaw rin? Dito rin ako. Medyo matagal na rin ako dito. Anong work mo? Medtech. Oh wow, nasa medical field ka pala ngayon? Hindi ba parang ang gusto mo nun maging seaman? Natatandaan mo pa yon? Oo kaya, yun yung nakalagay sa yearbook natin eh. Sabi mo gusto mong maging seaman someday. Hindi na tuloy eh. Nagbago yung trip ko. Sa bagay, ako rin naman. Nurse ang gusto ko nun eh, pero tingnan mo ko ngayon, call center na. Pero nakakatuwa na dito pa tayo nagkita after ng ilang taon. Oo nga eh, sa lawak ng Metro Manila dito pa talaga tayo nagkita. Sakto oh. Dito pa tayo sa church nagkita ulit. Hindi kaya meant to be to? Alam mo, palabiro ka pa rin pala hanggang ngayon. Palabiro ba? Parang hindi naman. Mahiyain ako nung high school eh. Medyo may pagkamahiyain ka nga. Masyado kang tahimik nun eh. Nagulat nga ako nung sumali ka sa dance troupe eh. Gusto ko lang talagang may excuse sa klase nun kaya ako sumali. Uy, pero magaling ka namang sumayaw nun. Magaling ka rin mag-choreograph. Talaga ba? Nakakatuwa naman na napapansin mo pala yung mga bagay na yan noon. Oo naman. Observant akong tao, no? Napapansin ko lahat pati small details. Kung ganon, may mga ibang napansin ka pa ba tungkol sa akin nun? Noon? Tulad ng ano? Yung mga ginagawa ko para sa'yo. Basta, wag mo na palang isipin yon. Past is past. Basta ang naaalala ko sa'yo noon, tahimik ka. Matalino, magaling sumayaw, masaya kasama kasi maganda yung humor mo. Wow naman! Eh ikaw, may naaalala ka ba sa akin noon? Isa lang naman naaalala ko sa'yo eh. Ikaw yung pinakamagandang babae sa school natin. Uy, hala siya! Oo, totoo. Tanda ko nga, habulin ka ng mga kalalakihan nun eh. Mas habulin ako ng mga aso noon. Sorry, corny. Alam mo, ang saya ko ngayon na nakita kita. Bakit naman? Hindi ko rin alam eh. Basta, masaya tong puso ko ngayon. Papadudot call center si Shane at sa Parañaque rin siya nakatira that time. Dahil malapit lang sa isa't isa ay madalas kaming lumabas na dalawa. Palagi ko rin siyang ini-invite na kumain at minsan ay sinasamahan ko siya sa mga lakad niya. Noong minsan inaya ko siyang magsyargaaw ay nagulat ako noong sumama siya. Akala ko kasi hindi siya dahil nga sa hindi pa naman kami gaanong close noon. Pero sa tingin ko ay malaki na kaagad ang tiwala niya sa akin kahit sa maikling panahon dahil na rin magkakilala na kami noon pa. At pareho pa kaming mula sa Tarlac. Nagstay kami ng 3 days at 2 nights sa Siargao kung saan ay mas lumalim pa ang koneksyon naming dalawa. Doon ko na rin po inamin ang nararamdaman ko kay Shane at pumayag naman siya na manligaw ako sa kanya. Pagkabalik namin sa Metro Manila ay hindi na ako nag-aksaya pa ng oras at agad ko nang binakuran si Shane para hindi na siya maagaw sa akin. Matagal ang nangyaring ligawan, Papadudot. Noong makumpirma ni Shane na totoo na talaga ang nararamdaman ko para sa kanya ay sinagot din niya ako. Papadudot, para siyang puzzle piece na bumuo ng buhay ko. Saktong-sakto, hindi lumabis at hindi nagkulang. Naging maganda ang takbo ng relasyon namin. At proud akong sabihin na inabot kami ng 4 na taon bago ko naisipang mag-settle down na. Maayos na kasi ang buhay ko noon. Maayos na rin ang buhay ni Shane. Pareho na kaming walang karga-karga kaya naisip ko na oras na rin siguro, Papadudot, para alokin siyang magpakasal. Sa tulong ng kaibigan niyang si Maris ay nagplano ako ng isang surprise proposal. Maris, nandito ako. Kanina ka pa ba? Sorry, kararating ko lang. May nadaanan kasi akong magandang t-shirt na pabili tuloy ako. Okay lang. Salamat dumating ka.
Sabi mo kasi emergency eh. Actually, wala akong emergency. Sinabi ko lang yun para kitain mo ko. So walang emergency? Nag-worry pa naman ako. Alam mo kahit naman hindi mo sabihing emergency, pupuntahan pa rin naman kita eh. So bakit mo ako gusto makita? Ikaw yung best friend ni Shane. Kaya sa'yo na lang ako hihingi ng favor. Anong favor naman yan? Ganito kasi, plano ko na sanang mag-propose kay Shane. Gusto ko magpatulong sa'yo. Oh my gosh! Totoo ba? Oo. At bilang ikaw naman ang pinakamalapit na tao kay Shane, ikaw nang nilapitan ko. Hindi ka nagkamali sa nilapitan mo. So anong gusto mong gawin ko? My gosh! Kinikilig ako! Gusto ko lang naman ng simpleng proposal eh. Kaso nahihirapan ako mag-setup kasi nga paiba-iba yung schedule ni Shane. Tapos sobrang dami pa niyang activities this month. Medyo busy nga siya ngayon. Gusto ko sana na ngayong month na to mag-propose sa kanya. Tuwing March kasi kami nagkakaroon ng unforgettable moments eh. March no nagkita kami sa church. March din nung sinagot niya ako. Kaya gusto ko na mag-propose ngayong March din. Ang sweet naman. So ano, meron ka bang naiisip na gawin? Gusto ko lang muna malaman yung schedule niya. Kapag kasi ako nagtanong, baka makahalata siya. Kasi hindi naman ako nagtatanong ng schedule niya eh. Nasanay na lang siya na tinetext ako kapag kailangan niya ako. Okay, sige. Consider it done. Ako na lang magsisked ng date. Okay lang ba sa'yo yon? Oo, walang problema. Tapos saan mo plano mag-propose? Gusto ko sana sa beach, kaso mahirap kung babiyahe pa tayo eh. Pwede namang mag-resort na lang siguro. Mukhang pinaghahandaan mo talaga yung araw na yon ha? Siyempre naman. Gusto ko kasi na bawat milestone namin ni Shane maging memorable. Ang swerte naman talaga ng kaibigan kong yun. Saan pa nakakabingwit ng katulad mo? Magtiwala ka lang sa tadhana. Ibibigay din sa'yo yung lalaking para sa'yo pagdating ng araw. Kailan naman yun? Naiinip na ako. Taga-sana all na lang talaga ako sa relasyon ng iba. Mukhang nakalimutan na ako ng tadhana na yan eh. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Ako nga akala ko, hindi na rin ako makakapag-asawa nun eh. Pero tingnan mo, biglang dumating si Shane sa buhay ko. So ayun nga, ako na lang bahala sa sked ni Shane. Ikaw na maghanap ng lugar. Okay lang ba yon? O sige, update mo na lang ako. Pero, isikreto lang natin to ha. Dapat wala makakaalam kahit na sino. Sa'yo ko lang to sinabi. Huwag kang mag-alala, wala makakaalam ng sikreto natin. Salamat Maris. At para naman hindi masayang yung pagpunta natin dito, kumain na rin tayo bago tayo umuwi. Uy, sakto, nagugutom na rin ako eh. Halika, may alam ako masarap na resto. Doon kami lagi nagpupunta ni Shane. Sige nga, try natin doon. Doon tayo sa 4th floor. Papa Dudut, halos magkasabay lamang kami ni Maris na pumasok sa buhay ni Shane. Noong nililigawan ko si Shane ay mahigit 2 buwan nang magkaibigan ang dalawa. Nagtatrabaho sila sa parehong BPO company, Papa Dudut, at bagong pasok lamang doon si Maris. Mabilis daw na naging close ang dalawa dahil pareho sila ng mga hilig at eto ay ang pagstan sa mga K-pop idols. Hindi nga naglaon ay naging kaibigan ko na rin si Maris. At dahil isa siya sa mga pinagkakatiwalaan ni Shane ay si Maris ang nilapitan ko para kakuntsabahin sa plano kong marriage proposal. Mahirap hanapan ng maluwag na schedule si Shane, Papa Dudut, dahil halos puno na ang schedule nito sa mga araw na dapat ay day off niya, Papa Dudut. Si Maris ang nagplano ng lahat. Mula sa araw maging sa lugar ay siya na lahat ang nagbigay sa akin ng ideya. Ang original plan namin ay sa isang resort sana ito gaganapin, pero dahil maulan ang time na yon ay nalipat ito sa hotel. Pagdating ng araw ng proposal ay naghintay na ako noon sa hotel kung saan sana kami magdi-dinner date ni Shane. Kaso nga lang ay nagkalituhan pala sila ni Maris ng araw kaya hindi ito natuloy. Excited na ako noon na mag-propose, Papa Dudut. Kaya ang ginawa ko ay hinayaan ko na lamang yung mga plinano namin ni Maris at dumiretso na ako sa apartment ni Shane. Doon ay inantay ko na siya hanggang sa mag-out siya sa trabaho. Pagkarating nito ay agad ko siyang inalok ng kasal. At kahit gulat ay tinanggap naman niya ang singsing na ibinigay ko, Papa Dudut.
Papadudot, sobrang saya ko nung officially ay naging fiancé ko na si Shane. Pero sa kabila ng pagiging engaged namin ay wala pa kaming planong magpakasal kaagad. Gusto kasi naming pagandaan ang magiging wedding naming dalawa. Kaya naisip namin na mag-ipon muna para maging memorable ang mangyayaring kasal. Kaso nga lang sa kalagitnaan ng paghahanda namin ay bigla-bigla namang nagkaroon ng lamat ang relasyon namin ni Shane. Sa mga sumunod na buwan ay bigla na lamang kaming inulan ng mga problema na hindi namin alam kung saan ang galing. Nagsimula ito sa mga simpleng misunderstanding na siyang pinagmumula ng away namin ni Shane. Minsan ay nakakakita siya ng mga random messages sa phone ko mula sa unknown numbers kung saan ay tinatawag akong babe o kung anuman. Bigla-bigla rin ako nagkakaroon ng mga sexual messages mula sa iba't ibang babae sa Facebook na hindi ko namang kilala. Papadudod, sa maniwala kayo't sa hindi ay wala akong ibang babaeng kinakausap ng time na yon. Masaya na ako sa fiancé ko kaya hindi ko na naisin pang makipag-usap sa ibang babae. Dahil nga sa mga nangyari ay nagsimulang maghinala si Shane sa akin. Halos ibigay ko na sa kanya ang password ko noon para lamang mapatunayan na ni isa sa mga nag-message sa akin ay hindi ko pinapansin. Pilit kong kinalma ang relasyon namin pero mas lalo itong lumala noong nakatanggap ng balita si Shane na di umano ay lumalabas ako na may kasamang ibang babae. Nakakatawa naman tong video na to. Love, tinan mo to, sobrang aliw. Uy, Love! Hello? May kausap ba ako? Ano? May isasend ako sa yung video, panoorin mo. Busy ako. Ang sungit naman. Bakit bad mood ang lalabs ko? Wag mo akong kausapin, galit ako sa'yo. Ano na namang nagawa ko? May nakita ka na naman bang nag-message sa akin? Sabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi ko na hawak kung may mga taong nagme-message sa akin. Ang mahalaga naman, hindi ko sila pinapansin eh. Tsaka binibigay ko na sa'yo yung password ko, ayaw mo naman. Tapos na tayo doon. Wala nang problema sa akin kahit 1,000 babae pa mag-message sa'yo. Gano'n naman pala eh. Bakit ka na naman nagkakaganyan? Ano na namang problema? Magsabi ka nga ng totoo sa akin. Mahal mo pa ba ako o hindi na? Siyempre mahal kita, Love. Mahal na mahal. Hindi na dapat tinatanong yan. Kung ganon, bakit? Bakit naghahanap ka pa ng ibang babae? Ibang babae? Ako naghahanap? Sino nagsabi? Bakit naman ako maghahanap pa ng iba kung nandito ka na? May nakarating sa akin na balita. May nakakita raw sa'yo sa mall. May kasama kang babae na kaakbay mo. Imposible namang mangyari yun, Love. Sa mall? Wala naman akong gagawin sa mall. Tsaka alam mo naman na puro online na transactions ko ngayon eh. Hindi na ako nagpupunta sa mall. So sinasabi mo na nagsisinungaling yung source ko? Oo, nagsisinungaling siya kung sino man yan. Sino ba kasi yan? Sino yung taong nagpapakalat na may babae ako? Hello guys! Nagantay ba kayo ng matagal? Pasensya na, may dinaanan pa kasi ano? ako. Sagutin mo ako. Sinong tao yung naninira sa akin? Hala, Hindi ko na nag-aaway ba kailangang kayo? sabihin kung kanino galing. Ang gusto ko lang malaman kung totoo ba. Hindi nga totoo, Love. Bakit ba ayaw mong maniwala sa akin? Ano bang pinag-aawayan nyo? Lagi na lang kayong ganyan. Maris, nagsisinungaling ka raw, sabi ni Abraham. Hindi raw siya nagmamall kaya imposible raw yung mga sinasabi mo. Ha? Ikaw yun? Maris, ikaw ba yung nagsasabing may ibang babae ako? Ay, teka lang, let me explain. Baka misunderstanding lang yung nangyari. Kasi the other day, nag-mall ako, di ba? Tapos habang nasa escalator, nakita kita na may kasamang ibang babae. Wala ako sa mall sa oras na sinasabi mo kasi nasa trabaho ako. Sandali lang, patapusin mo muna ako. Di ba sabi ko naman sa'yo, Shane, na hindi ako sigurado kung si Abraham ba yung nakita ko. Kasi nasa second floor ako papuntang third floor nung makita ko yung guy. Kamukha mo kasi yung lalaki, tapos pareho pa kayo ng damit, yung checkered na blue. So akala ko ikaw. Nabanggit ko lang naman kay Shane yun pero hindi ko naman sinasabi na nambababae ka. Hindi naman pala kumpirmado eh. Tapos ako pa yung pinalalabas nyo naman loloko.
Sabi mo sure ka na si Abraham yon. Ay naku Shane, baka na misheard mo ko. Sabi ko, di ako sure pero parang nakita ko si Abraham. Ikaw naman sinugod mo naman agad tong boyfriend mo. Akala ko kasi nakita mo talaga. See? Alam mo love, hindi ko magagawang mambabae kasi ikaw lang naman yung gusto ko eh. Hindi ko magagawang lokohin ka. Ay, I'm sorry kung naging padalos-dalos ako. Nadala na lang rin kasi ako sa nararamdaman kong selos. Okay lang yon. Basta, clear na tayo ha. Wala akong babae. Oo. Sorry uli. Good na ba? O sige na, larga na tayo. Hindi ko alam kung bakit bigla na lamang naging ganon ang relasyon namin ni Shane, Papa Dudut. Palagi na lang kaming away-bate. Aminado ako na ng mga time na yon ay naapektuhan ako sa mga nangyayari. Pumasok din sa isipan ko noon na parang mali yata ang mga naging desisyon ko sa buhay. Kung mananatiling selosa si Shane ay parang hindi ko yata kakayaning magkaroon ng asawang tulad niya dahil masasakal lamang ako. Para nga kaming sinusubok ng tadhana dahil kung kailan ikakasal na kami saka naman nagsusulputan ng mga problema. Papa Dudut, ang pinakamalalang problema na sigurong dumating sa aming dalawa ni Shane na muntik nang naging dahilan ng hiwalayan namin ay noong nagkaroon ng birthday party ang tatay ni Shane sa Laguna. May trabaho ako ng time na yon kaya pinilit kong humabol. Kaso nga lang, mali ang pinadala sa aking address ni Maris kaya naligaw ako. Sumakto pang nasiraan ako ng sasakyan kaya ang nangyari ay natapos ng event bago pa man ako makarating sa tamang address. Sobrang disappointed sa akin si Shane na mga oras na yon. Pinaghandaan kasi nila ang birthday ng tatay niya at matagal na rin naming pinagplanuhang umaten sa party na yon. Mas lumala pa ang galit sa akin ni Shane, Papa Dudut, nung isang anglet ang nakita niya sa may passenger's seat. Wala sa aming dalawang gumagamit noon kaya naman mas lalong lumaki ang paghihinala niya sa akin na meron akong babae. Sorry talaga love. Hindi na ako nakaabot sa birthday ni Tito. Nasiraan kasi ako tsaka naligaw pa. Ilang buwan na nating pinag-uusapan tong araw na to eh. Hindi ba dapat may surprise tayo kay tatay? Oo nga, pero wala naman ako magagawa. Wala namang may gusto sa nangyari eh. Minalas lang talaga ako sa daan. Sana man lang maipakita mo kahit sa parents ko na reliable ka. Pinagkakatiwalaan ka nila tapos ganyan ang aasalin mo. Nag-explain naman na ako sa kanila eh. Si Maris kasi, iba yung sinend sa akin na address. Tinatawagan kita, hindi ka naman sumasagot sa tawag. Eh kasi nga busy na ako that time. Tapos si Maris naman hindi nagre-reply. Nung papunta na ako sa venue, tsaka naman tumirik yung sasakyan ko. Baka naman rason mo lang yan kasi may iba kang kasama. Ayan na naman tayo eh. Kahit i-check mo dashcam ko para makita mo na totoo lahat ng sinasabi ko. Ewan ko ba sa'yo, Abraham, kung bakit the past few months nagbabago na yung ugali mo? Ako talaga yung nagbabago? Eh ikaw nga bigla ka naging silose. Sinong hindi magsaselo sa ginagawa mo? May mga babae nagbe-message sa'yo, nakikita ka sa mall na may kasamang iba, tapos di ka man lang makadalo sa mga special event ng buhay ko? Love naman. Hanggang ngayon ba nandyan pa rin tayo? Akala ko ba tapos na tayo sa mga issue na yan? Hindi na nga ako gumagamit ng social media dahil sa mga nagme-message sa akin. At yung nakita ni Maris sa mall, hindi ako yun. Siya na mismo nagsabi. Bakit ba ipinagpipilitan mong niloloko kita? Umalis na nga tayo. Pagod na ako. Wala akong energy na makipagtalo ngayon. Ikaw nagsisimula eh. Ilagay mo na yung seatbelt mo para makaalis na tayo. Yung phone mo nahulog. Ay, teka lang, pupulutin ko sa sahig. Teka, ano to? Ang ano? Ano to? Anklet ba to? Hindi ko alam, sa'yo ba yan? Hindi ako gumagamit ng anklet, Abraham. Kanino to? Aba malay ko! Anong malay mo nakita ko dito sa sasakyan mo? Hindi ko alam kung saan galing yan. Hindi rin naman ako gumagamit niyan eh. Aba malamang, pambabae to eh. Sinasabi ko na nga ba eh. Sandali lang love, maniwala ka sa akin.
Hindi ko talaga alam kung saan galing yan. Magpapalusot ka pa, bistado na kita? Paano mo nagawa sa akin to? Sawa ka na ba sa akin? May kulang ba sa akin? Bakit naman ganito, Abraham? Love, please. Hindi ko talaga alam kung kanino yan. Wala akong babae, maniwala ka naman sa akin. Hindi kita magagawang lokohin. Nakakapagod ka na. Nakakapagod kang mahalin, alam mo ba yon? Love naman, wag mo namang sabihin yan. Huwag mo muna akong kausapin. Saan ka pupunta? Magko-commute na lang ako pa uwi. Halos 2 linggo rin kaming hindi nagkita at nag-usap ni Shane matapos ang away na yon, Papa Dudut. Inilaban ko kasi ang sarili ko dahil alam ko namang wala akong kasalanan. Mas lalo na wala akong ibang babae katulad ng iniisip niya dahil sa naging pagtatalo nga namin ay kamuntikan na niyang ibalik sa akin ang engagement ring niya. Mabuti na lamang at nakausap ko siya ng maayos. Kaya imbes na maghiwalay ay nag-cool off na lamang muna kami. Hindi ko alam kung bakit at papaano nangyayari sa amin ang mga kaganapang tulad noon, Papa Dudut. Para bang pinaglalaroan kami ng tadhana para hindi matuloy ang kasal na inaasahan naming dalawa. Mabuti na lamang at sa kabila ng lahat ng awayang nangyayari sa pagitan namin ni Shane ay pinipili pa rin namin ang isa't isa. After 2 weeks ay inexplain ko ng maayos kay Shane na wala akong ibang isinasakay sa kotse ko maliban sa kanya. Sa nagdaang buwan ay 3 tao lang ang isinakay ko, Papa Dudut. Si Shane, ang katrabaho ko at si Maris, kaya isang napakalaking palaisipan para sa akin kung saan nanggaling ang angklet na nakita niya. Hanggang sa dumating yung araw kung saan ang lahat ng katanungang umiikot sa utak ko ay bigla na lamang nasagot. 1 buwan na lamang ang hinihintay namin noon at ikakasal na kami ni Shane. Nakaredy na ang lahat. Nagkaroon na kami ng fitting sa isusuot kong tuxedo at pati na rin sa wedding gown ni Shane. Meron na kaming listahan ng entourage, may napili na kaming simbahan at naipadala na rin namin ang invitations. Halos all set na dapat pero hindi pa rin maganda ang estado ng relasyon namin ni Shane. Nagsimula kami magkaroon ng pagdududa sa isa't isa. Iniisip niya na may ibang babae ako samantalang iniisip ko naman na baka ginagawa lang yun ni Shane dahil baka hindi talaga niya ako gustong pakasalan. Pakiramdam ko noon ay may iba na siyang gusto kaya pilit siyang gumagawa ng issue sa pagitan namin. Hanggang isang araw, ang paghihinala ko ay nagkatotoo ng isang secret admirer ni Shane ang biglang dumating. Nagsimula ang lahat nung nakatanggap si Shane ng good morning card sa trabaho. Akala ng lahat ay galing ito sa akin pero wala naman akong pinapadalang ganon, Papa Dudut. Sa mga sumunod na araw ay flowers at chocolates naman ang nag-aantay sa desk niya. Isang card ang nakalagay sa mga bulaklak na nagsasabing galing daw ito sa isang secret admirer. Walang ideya si Shane kung kanino galing ang mga regalong natatanggap niya. Wala itong return address at wala ring pangalan. So Shane, ano naman ang natanggap mong regalo today? Parang araw-araw na lang nagpapadala ng gift sa'yo yung admirer mo ah. May red rose sa desk ko kaninang umaga pero di ko ginalaw. Kahapon sa apartment ko na mismo siya nagpadala. Ay bongga! Sana all talaga may secret admirer. Anong sana all? Hindi ba kayo nawiwirduhan sa secret admirer na yan? Harap-harapang nanunulot ng girlfriend ng iba? Uy, may nagselos. Wag mo nang gatungan, Maris. To be honest, weird nga talaga. Walang nakakatuwa sa nangyayari. Malaman ko lang talaga kung sino yung lalaking yan. Patay siya sa akin. Hindi ka siguro nag-aabot ng regalo sa girlfriend mo kaya iba na lang ang gumagawa. Hindi kasi materialistic na tao si Shane. Ano namang gagawin niya dyan sa mga bulaklak na yan? Chocolate? Hindi nga masarap yung brand na pinili niya eh. Pero curious lang talaga ako kung sino yung admirer ko na yun. Tuwang-tuwa ka naman na may admirer ka. Hindi naman sa tuwang-tuwa. Gusto ko lang malaman kung sino.
Ikaw din naman, di ba? Gusto mo ring malaman kung sino yung mga nagpapadala sa akin ng regalo? Gusto kong malaman nang makatikim siya sa akin. Hindi kaya si Marlon? Marlon? May girlfriend na yun eh. Sinong Marlon yan? Yung katrabaho namin. Medyo flirty siya sa akin dati. Tapos umamin siya na may gusto siya sa akin bago pa kita naging boyfriend. Pero wala na yun ngayon. Magkaibigan na lang talagang turingan namin ni Marlon. Talaga ba? Oo. Hindi na nga kami masyadong nagkakausap kasi magkaiba na yung shift namin. Si Marky kaya? Di ba type ka rin nun? Sino naman yung Marky na yan? Katrabaho rin namin. Noong nagkaroon kami ng company dinner, nalasing ang loko tapos umamin na gusto niya si Shane. Kaso, taken na ang best friend ko. Matagal na yun eh. Tsaka alam naman ni Marky na hindi ako available. Yung mga naging ex mo kaya, baka naman nagpaparamdam ulit sila sa'yo. Malabo na mangyari yun. May kanya-kanya ng buhay yung mga ex ko eh. So sino nga kaya itong secret admirer na to? Naiintriga ako. Huwag niyo na nga pag-usapan yan. Naiinis lang ako lalo eh. Mabuti pa nga. Baka mamaya kung saan pa mauwi tong usapan na to. Pero love, huwag ka mag-alala. Kahit si Ding Dong Dantes pa yan, hindi kita ipagpapalit. Ay sus, ang sweet naman. Totoo ba yan, love? Di mo ako ipagpapalit? Oo naman. Kaya wag mo nang problemahin kung sino man yun. Kahit padalan pa ako ng house and lot, hindi ko siya i-entertain. Salamat, love. Di kayo na ang may strong relationship. Sana all na lang talaga. Malaki naman ang tiwala ko kay Shane na hindi niya ako ipagpapalit, Papa Dudut. Pero wala akong tiwala sa mga lalaking nakapaligid sa kanya noon. Aaminin ko po sa inyo na nakaramdam ako ng takot at selos ng panahong yon. Alam ko kasi na uso na ngayon ang panunulot ng karelasyon ng ibang tao kaya kahit engaged na kami ni Shane ay hindi pa rin kami safe. Medyo na-threaten ako noon lalo na at hindi ko alam kung sino ang karibal ko. Ang maganda naman kay Shane, Papa Dudut, ay palagi niya akong ina-assure na ako lang ang mahal niya. Kaya kahit papaano ay nabawas-bawasan ang pag-overthink ko. Ang ginawa na lang ni Shane ay hindi na niya tinatanggap ang mga regalong dumarating para sa kanya. Ipinamimigay na lamang niya ito sa mga kakilala niya. Dahil hindi ako mapanatag sa kung sino ang taong nasa paligid ng lahat ng ito ay nagsimula po akong mag-imbestiga. Chinek ko sa social media kung sino-sino mga taong palagi nagko-comment sa post ni Shane. Maging mga katrabaho niya ay kinakausap ko sa pagbabaka sakaling makikilala ko kung sino ang secret admirer niya. Nagpatulong din ako kay Maris para hanapin ang taong yon. Pero kahit na anong pag-iimbestiga pa ang gawin ko ay wala pa rin akong napala. Hanggang sa isang araw ang sagot na hinahanap ko na mismo ang kumatok sa aming pintuan at nalaman ko kung sino ang taong nasa likod ng lahat. Oh, Maris! Abraham, anong ginagawa mo rito? Susunduin ko si Shane, lalabas kami. Ikaw, ba't ka nandito? May kailangan ka ba kay Shane? Wala naman. Sige, alis na ako. Hindi ka na magpapakita kay Shane? Pumasok ka muna. Hindi na, may lakad pala kayo eh. Next time na lang. Sige, bye-bye. Sandali, may naiwan ka. Sa'yo ba tong paper bag? Akin nga, salamat. Sandali. To Shane, I love you. From your secret admirer. Teka, sa'yo to? Ikaw ba yung secret admirer ni Shane? Magpapaliwanag ako. Ikaw yung araw-araw na nagbibigay sa kanya ng mga bulaklak at regalo? Abraham, ganito kasi yun. Sagutin mo ako! Ikaw yung secret admirer ni Shane? Oo, ako! Ako yung nagpapadala sa kanya ng regalo pero hindi dahil sa iniisip mo. So ano? Bakit mo siya binibigyan ng regalo? Wala akong gusto kay Shane. Sa'yo kung may gusto, Abraham, gusto kita matagal na. Ano? Alam kong masama itong ginagawa ko pero nagkunwari ako na may secret admirer si Shane para magselos ka, para maghiwalay kayo. Bakit mo nagawa to? Kaibigan ka namin. Kasi gusto kita, Abraham. Mahal kita.
Ako na lang please. Ako na lang ang piliin mo. Hiwalayan mo na lang si Shane. Nahihibang ka na ba? Kapag ako ang pinili mo, mamahalin kita ng sobra-sobra. Aalagaan kita. Ibibigay ko lahat sa'yo kung ano man ang gusto mo. Please, Abraham, iwan mo na si Shane. Hindi, huwag mo akong hawakan. Lumayo ka sa akin. Maris, hindi kita gusto. Kailanman, hindi kita magugustuhan. Mali itong ginagawa mo. Sobrang laki ng tiwala sa'yo ni Shane para traidorin mo siya ng ganito lang. Ano bang nagustuhan mo kay Shane? Wala namang kakaiba sa kanya eh. Ang boring niyang tao. Bakit siya ang gusto mong pakasalan? Kasi mahal ko siya. Hindi ko siya ipagpapalit kanino man. Kaya kung ano man tong kalokohang ginagawa mo, tigilan mo na. Kaya kong higitan si Shane. Subukan mo lang ako. Kahit wag nating ipaalam sa kanya. Willing ako na maging side chick mo para makita mo na mas worth it ako kaysa sa kanya. Nababaliw ka na nga talaga. Alam mo, kailangan mo na magpatingin sa doktor. Kasi walang normal na taong gumagawa ng tulad nito. Pagbigyan mo naman ako. Bigyan mo ako ng chance. Umalis ka na bago pa magdilim ang paningin ko. Huwag ka nang magpapakita ulit sa amin. Abraham, nagmamakaawa ako sa'yo. Umalis ka na! Hindi pa ako tapos sa'yo. Papatunayan ko na hindi si Shane ang babaeng nararapat sa'yo. Hindi mo na kami mapaghihiwalay ni Shane kahit ano pang gawin mo. Huwag mo nang ipahiya ang sarili mo. Tigilan mo na to. Huwag ka na ring lalapit kay Shane o sino man sa aming dalawa. Magkikita ulit tayo, Abraham. Pangako ko yan sa'yo. Hindi makapaniwala si Shane noong malaman nito na si Maris pala ang punot dulo ng lahat. Siyang nagkunwaring secret admirer ni Shane para lamang magselos ako at hiwalayan ang girlfriend ko. Saka na lang din namin na-realize na ang rason ng mga awayan namin noon ay si Maris ang dahilan. Katulad na lang noong naligaw ako noong birthday party ng tatay ni Shane. Si Maris ang nagbigay sa akin ng maling address. Siya rin ang nagsabi ng maling oras kay Shane dahilan para hindi siya makapunta sa date sana namin na sa sinihan noon. Saka na lang din namin na-realize na maaaring kay Maris din galing ang anklet na nakita ko sa kotse ko dahil minsan ko na rin siyang sinakay doon noong nagplano kami para sa proposal. Baka nga siya rin ang may-ari ng unknown numbers at accounts ng mga babae sa Facebook na nagme-message sa akin dati. Agad-agad ay pinutol ni Shane ang pagkakaibigan nila ni Maris. Buong akala namin ay mapagkakatiwalaang siyang kaibigan. Yun pala ay isa siyang ahas na patalikod kong tumira. Tinanggal na rin namin siya sa entourage kung saan siya dapat ang isa sa mga maid of honor. Papadudot, kahit na pinagtabuyan ko na si Maris noon, ay desperada pa rin siyang makuha ako. Hindi niya ako tinatantanan sa mga chat pati sa apartment at trabaho ay pinupuntahan niya ako. Nagmamakawa na siya na lamang ang piliin ko. Ang ginawa ko na lamang ay blinak ko siya sa lahat ng social media ko at ginawa ko ang lahat para maiwasan siya. Kahit na anong pagmamakaawa pa ang gawin niya ay hindi na siya makakabalik pa sa buhay namin. Hindi naglaon ay tumigil din sa paghahabol si Maris. Dahil sa kahihiyan ay napilitan siyang mag-resign at lumipat sa ibang kumpanya. Kailanman ay hindi na ulit namin siya nakita. Sa kabila ng lahat ng nangyaring kaguluhan ay naging successful naman po ang kasal namin ni Shane. Ngayon ay may baby na rin kami at tahimik nang nakatira ngayon sa probinsya sa bahay na pinatayo ko. Papadudot, ito po ang kwento namin ni Shane at kung papaano namin nilampasan ang mga problemang aming pinagdaanan. Sana'y nag-enjoy po kayo sa pakikinig nito. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Abraham. Mga kabarangay, kahit na sunod-sunod ang problemang dumarating sa buhay nating lahat, kapag mahal mo talaga ang isang tao, ay hindi mo ito basta-basta susukuan tulad na lamang ng ginawa ni Abraham at ni Shane sa isa't isa. Hindi mo masasabing kahanga-hanga ang isang relasyon dahil wala itong problema. Mas kahanga-hanga ito kung pareho ninyong sinusolusyonan ang bawat suliraning inyong kinakaharap.
dahil mahalaga kayo sa isa't isa at tunay kayong nagmamahalan. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang paggalang sa mga magulang ay isa sa mga utos ng Diyos na may pangako. Ibig sabihin, walang swail na anak ang pinagpapala pagdating ng panahon. Ikaw, kabarangay, gaano mo kamahal ang mga magulang mo? Dear Papa Dudut, meron ba kayong comfort food? Yung klase ng pagkain na kapag kinain ninyo, hindi lang kayo mabubusog kundi maibabalik pa kayo nito sa nakaraan. Ako kasi, Papa Dudut, ay meron. At egg sandwich yon. Pero bago ko ikwento kung bakit, ay gusto ko munang bumati ng isang mapagpalang katanghalian sa inyong lahat at sa mga kabarangay natin. Ako po si Jing, 35 years old at nakatira dito sa Malate, Manila, kasama ang pamilya ko. Nadiskubre ko ang programa ninyo noong pandemic nang minsan akong nakapakinig ng isa sa mga storya ninyo online. Tapos nagustuhan ko po ito kaya hinahanap-hanap ko na. Ang pakikinig sa Barangay Love Stories ang paraan ko para makapag-relax mula sa pag-aasikaso sa aking mga anak. Magsisimula ang kwento ko noong 18 years old ako, Papa Dudut. Nasa 4th year high school ako noon at kasama ko na lang sa buhay at bahay namin ang Lola Lilia ko, nanay ng mama ko at ang papa nonong ko. Wala akong kapatid. Si mama naman ay iniwan na kami noong sanggol pa lamang ako. Sumama raw siya sa boyfriend niya at nagpakalayo-layo. Hanggang ngayon ay wala akong balita sa kanya at wala na rin naman akong balak alamin kung nasaan siya o kung buhay pa ba siya. Napatawad ko naman siya sa pang-iiwan sa amin pero ayoko nang makipag-ugnayan sa kanya kung bibigyan man ako ng pagkakataon, Papa Dudut. Ay, grabe. Sakit ng katawan ko. Nak, kuha mo naman ako tubig. Parang di ko na kayang tumayo sa upuan at maglakad. Sige po. Grabe. Ngalay na ngalay mga binti ko katatayo sa trabaho kanina. Buti na lang talaga hindi kami pinag-OT kasi baka di ko na kayanin. Mahirap talaga kumita ng pera rito sa atin. Kahit na anong sipag mo parang kulang pa rin. Pa, tubig po. Salamat. Kaya ikaw, mag-aral kang mabuti para sa opisina yung maging trabaho mo. Matagal pa naman po yun, 18 pa lang po ako. Malapit na rin naman. Pero parang ayoko pa pong magtrabaho, nakakapagod kasi. Wala namang trabaho na hindi nakakapagod. Mas nakakadagdag lang talaga ng pagod yung mabigat ginagawa mo. Tapos maliit pa sweldo mo. Oo nga po pala, tuwing kailan sweldo nyo? Ha? Bakit mo naman natanong? Sige na po, sagutin nyo na lang. Kinsenas katapusan, bakit? Ayun, sakto. Bakit nga? Kasi po may sasabihin ako. Ano na naman yan, ha? Baka pagkakagastosan na naman yan. Opo, pero matagal pa naman. Parang 2 buwan simula ngayon. Sige, ano ba yan? Magkakaroon po uli kami ng tour bago yung graduation. Gusto ko pong sumama. Lagi mo namang gustong sumama, di ba? Opo, pero hindi naman ako nakakasama. Ay, pasensya ka na. Kasi lagi rin may pinaggagamitan yung pera natin na nakalaan para sa tour mo. Kaya hindi ka nakakasama. Pero gusto ko na pong sumama ngayon. Pagbigyan niyo na po ako. Kasi malapit na rin naman ang graduation namin. Sigurado ka bang gagraduate ka? Ay, oo naman po. Kahit yun na lang yung regalo niyo sa akin.
Tsaka para makasama naman ako sa tour namin. Lagi na lang po kung hindi nakakasama eh. Di ba pinaliwanag ko na nga kung bakit hindi? Opo, pero nakakainis pa rin. Huwag kang mainis. Alam mo namang mahirap lang ang buhay natin. Alam ko naman po yun, pero naiinggit na kasi ako sa mga classmate ko na nakakasama sa tour namin. Buti pa sila pinag-iipunan talaga ng mga magulang nila yung pambayad. Eh ako, lagi na lang taong bahay o hindi kaya nasa school para maglinis sa araw ng tour namin. Ay, o sige. Dahil kinonsensya mo na ako, sige. Pag-iipunan ko na yung tour mo. Para makasama ka na rin at di ka na mainggit sa mga kaklase mo. Talaga po? Oo nga. Kaya wag mo na akong simangutan dyan. Salamat po, Pa. The best talaga kayo. Oo, pero sana mapag-ipunan ko. Kasi baka magkasabay-sabay na naman mga bayarin natin. At kailanganin ko yung pera na yun pambayad. Wag naman sana, kasi magtatampo na naman ako sa inyo niyan. Kaya nga pag-iipunan ko na, di ba? Para hindi ka na magtampo. Asahan ko po yan, ha? Batang to, napakasigurista. Siyempre naman po. O siya, masahihin mo muna mga binti ko. Para naman may lakas na ulit ako magtrabaho bukas at sa mga susunod na araw. Naantok na po ko. Sige ka. Pag di ako nakapasok bukas sa trabaho dahil masakit mga binti ko, hindi rin ako makakaipon ng pang-tour mo. Sige na nga po, pero saglit lang ha. Papa Dudut, simula elementary hanggang third year high school ay hindi ko pa naranasang makasama sa mga tour o field trip. Mahirap lang kasi ang pamilya namin at medyo gagastos talaga ng malaki kapag sumama ako. Sinasabi ko naman ng maaga kay Papa para mapag-ipunan niya, Papa Dudut. Pero laging may pinagkakagasosang mas mahalagang bagay ang perang nakalaan para doon. Kaya nga laging masama ang loob ko at nagtatampo sa kanya. Lagi ko rin siyang dinadabugan at nagmamaktol ako sa harapan niya pag hindi nasusunod ang gusto ko. Pero sa huli wala rin naman akong magagawa. Factory worker ang tatay ko at kumikita siya ng minimum. Magkaibigan at magkaklase sila ng nanay ko noong high school at nabuntis niya ito kahit na may boyfriend ito. Pero pareho naman daw nilang ginusto kaso sa huli iniwan pa rin siya ni Mama nang makipagtanan ito sa iba. Tinanggap na lamang ng Papa ko ang mga nangyari kahit na masakit sa kanya. Nagalit din sa kanya si Lola, nanay ng Mama ko dahil sa ginawa nila ni Mama. Kaya nagsorry si Papa kay Lola at nangako na aalagaan ako at palalakihin. Naawa naman si Lola sa sitwasyon namin noon dahil sanggol pa ako. At ulilang lubos na rin ang Papa ko. Hindi rin siya close sa mga kamag-anak niya dahil barumbado siya noong kabataan niya. Pero nagbago naman siya nang isinilang ako. Kaya naman nag-decide si Lola na kupkupin kami at patirahin sa bahay kasama niya. Lalo na't mag-isa na lamang siya ng mga panahong yon, Papa Dudut. Laalis po ako. Oy! Sandali. Bakit po? Huwag mo akong maktulan. Hindi ako katulad ng papa mo na madadala mo sa pagganyan-ganyan mo. Umupo ka rito sa tabi ko. Pero aalis nga po ako. At saan ka pupunta, ha? Sabado ngayon, wala namang kayong klase. Gagawa po kami ng project sa bahay ng kaklase ko. Gagawa raw. Baka naman tumatakas ka lang sa mga gawaing bahay kaya gusto mong umalis. Hindi po, grabe naman kayo. Ano? Grabe ako? Sinisigurado ko lang na hindi ka nagsisinungaling sa amin ng papa mo. Bakit ko naman po gagawin yun? Malalaman nyo rin naman yung totoo. Mabuti alam mo. Pero seryoso, may gagawin po kaming project ngayon. Kung gusto nyo, yung classmate ko pa ang magpaalam sa inyo. Hindi na kailangan. Paalisin din naman kita, pero mag-usap muna tayong bata ka. Hindi na po ako bata, 18 na po ako, dalaga na ako. Talaga lang ha? Dalaga raw pero madalas isip bata. Tungkol saan po ba yung pag-uusapan natin? Nalaman ko na gusto mo raw sumama sa tour ninyo. Opo, nakwento po sa inyo ni Papa? Oo. At nakwento rin niya yung sinabi mo sa kanya na pag hindi ka nakasama, magtatampo ka raw sa kanya. Tama ba yun? Ay, syempre. Nakakatampo naman po na lagi na lang akong hindi nakakasama sa tour namin.
Simula elementary hanggang third year high school. Kaya ka naiinggit sa mga kaklase mo, ganon. Opo. Alam mo naman ang sitwasyon ng buhay natin, di ba? Alam ko naman po pero… Alam mo naman pala, pero bakit ganyan ka pa rin mag-isip? Hindi naman po sa ganun. Hindi raw sa ganon, pero para ka pa rin bata na hindi naiintindihan ng sitwasyon ng pamilya natin. Baka nakakalimutan mo na kulang na lang magkandakuba kami ng papa mo sa pagtatrabaho para maitaguyod ka lang. Hindi ko naman po nakakalimutan yun. Kaya nga nag-aaral ako ng mabuti para masuklian ko yung pagsasakripisyo nyo. Dapat lang na mag-aral ka ng mabuti. Kasi maswerte ka dahil nakakatungtong ka sa eskwelahan. Marami dyan ang mga kaedad mo yung mas pinipiling pagtrabahuhin ng mga magulang nila kaysa pag-aralin. Nagtatrabaho rin naman po ako ah. Diba tinutulungan ko nga po kayo sa pagtitinda? Oo, sa tuwing wala kang klase. Pero nitong nakaraan napapansin ko ha, lagi ka nalang umaalis tuwing Sabado at Linggo. Katulad ngayon, naalis ka na naman. Mahalaga naman po yung pupuntahan ko. Kanina ko pa sinasabi na gagawa nga po kami ng project ng mga classmate ko kaso parang hindi nyo naman naiintindihan. Anong sinabi mong bata ka? Hindi na nga po ako bata. Naiintindihan ko na po yung sitwasyon ng buhay natin. Sabi nyo nagkakandakuba na kayo ni Papa sa pagtatrabaho para maitaguyod ako. Ibig sabihin, kasama rin po doon yung maibigay nyo sa akin yung mga gusto ko. Anong pinagsasasabi mo? Saan mo yan natutunan? Naisip ko lang po. Kasi may iba akong kaklase na katulad din natin yung buhay pero nakakasama naman sila sa tour. Hindi mo dapat kinukumpara ang buhay natin sa buhay nila. Tsaka kung gusto mo talagang sumama sa tour na yan, tulungan mo kami ng papa mo sa pagtatrabaho. Hindi yung pagsasalitaan mo kami ng ganyan. Para kang hindi nag-aaral. Papa Dudut, aminado naman ako na may pagkatamad ako sa bahay namin at mahirap utusan. Kaya madalas nagagalit sa akin ang lola ko lalo na at may pagka-istrikta siya. Mabait naman siya pero lamang lang talaga yung pagiging mataray niya. Lagi rin niya akong pinapangaralan na huwag maging swail na anak dahil ayaw niyang kalakhan ko yon. Wala raw kasing mararating ang mga anak na hindi marunong rumespeto sa mga magulang. Kaya dala-dala ko pa rin ang pangaral niyang yon magpahanggang sa ngayon. Tindera ng mga gulay ang lola ko at kasama niya ako sa paglalako ng mga ito sa palengke at sa ibang mga barangay. Pero kapag nasa school na ako ay mag-isa na lamang si lola na nagtitinda. Bilib talaga ako sa kanya, Papa Dudut, dahil sa edad niyang 58 ay may lakas pa rin siya na katumbas ng 10 kabayo. Kaya nga kahit nagdadalaga na ako noon, ay napapalo pa rin niya ako. Minsan nagagalit at nagtatampo ako kay Lola dahil masungit siya sa akin. Pero alam ko at ramdam ko naman na mahal niya ako katulad ng pagmamahal sa akin ni tatay. Yan ang mga bagay na hindi ko makakalimutan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, isa sa mga turo sa akin ng lola ko ay ang pagpapahalaga sa bawat sentimong kinikita namin. Ibig sabihin, kailangang pag-isipan ko ng mabuti ang mga bagay na dapat kong pagkagastosan para hindi naman daw sayang ang pera. Pero pagod na akong mainggit sa mga kaklase ko na palaging nakakasama sa mga tour, Papa Dudut. Sawa na akong makinig sa mga magaganda at nakakatuwa nilang kwento tungkol sa mga lugar na binibisita nila dahil gusto ko rin na makapunta doon. Gusto ko rin na ako naman ang magkwento. Imbes na lagi na lang nakikinig sa kanila, Papa Dudut. Kaya nga lalo kong pinaramdam kay Papa na gusto kong sumama sa paparating naming tour. At kapag hindi na naman ako nakasama, sinabi ko na maglalayas ako sa bahay namin. Natakot ang tatay ko na baka totohanin ko ang paglalayas, kaya naman sinabi niya ang pag-iipunan niya ang perang ipambabaya doon. Umasa ako ng husto na nananabik na dumating ang araw na yon. Yun pa lang kasi ang unang pagkakataon na makakasama ako sa naturang tour, kaya naman hindi na ako mapakali pa. Yung bang tipong gusto ko nang hilahin ang mga araw sa sobrang excited ko, Papa Dudut.
Sa susunod na linggo na po yung tour namin. May pera na po ba kayo? Ha? Ay oo naman, may naipon na ako. Naku, excited na po ako. Pwede ko na po bang kunin? Nagpapabahig na kasi si ma'am para sa mga siguradong sasama. Sige, sandali. Kunin ko lang sa wallet ko. Oh, ito na anak. Ay, bakit sakto lang po ito? Anong ibig mong sabihin? Wala na po ba kayong pera para may pasobra naman? Said na yung wallet ko. Wala na akong pera rito. Ano ba yan? Kulang po to. Paano magkukulang yan sabi mo sakto na yan? Ang ibig ko pong sabihin, pambayad lang to sa tour. Wala pa po rito yung baon ko at pocket money. Pwede ka namang magbaon ng kanin at ulam dyan. Tsaka bakit kailangan mo ng pocket money? Siyempre, baka may bibilin po ako dun sa mga lugar na pupuntahan namin. At saka gusto ko masarap naman po yung ulam ko. Hindi yung lagi na lang itlog, isda at gulay katulad ng inuulam ko sa school. Napakagastos mo namang bata ka. Hindi na po ako bata. Kainis kayo ni Lola. Lagi niyo akong sinasabihan ng ganyan. Para sa amin ng lola mo, bata ka pa. Kasi parang bata ka pa rin mag-isip. Ewan ko sa inyo. Anong ewan mo sa akin? Aba, Jing, hindi ko gusto yung ugali mo at mga pasagot-sagot sa akin ha? Lagi niyo naman pong hindi gusto ni Lola yung ugali at pagsagot ko eh. Minsan naiisip ko hindi niyo talaga ako gusto kaya ganyan sinasabi niyo sa akin. Hindi totoo yan. Nag-aalala lang kami ng lola mo kasi hindi tama yung ginagawa mo. May anak bang ganyan sumagot sa magulang at lola niya? Tapos di ka na nga nagpasalamat sa akin dyan sa perang binigay ko pang bayad sa tour mo. May bago ka na namang hinihingi. Dapat po kasi pati yung perang pambili ko ng baon tsaka pocket money, pinag-iipunan niyo rin. Ano ka mo? Maiisip ko pa ba yun? Kailangan din natin magbayad ng iba nating gastusin dito sa bahay. Yung pagkain natin, sa kuryente tsaka sa tubig. Minsan lang naman po ako sumama sa tour. Kaya wag niyo na pong isumbat sa akin yung mga bayarin natin. Hindi ko lang mapigilan kasi parang nakakatampo ka naman. Magtatampo kayo sa akin tapos magsusumbong na naman kay Lola. Anong magsusumbong pinagsasasabi mo dyan? Pinagalitan niya kaya ako tungkol sa sinabi ko sa inyong gusto kong sumama sa tour namin. Hindi pagsusumbong yon. Nagtanong lang yung lola mo kung bakit napapadalas ang pag-overtime ko sa trabaho. Kaya sinabi ko na nag-iipon ako pambayad sa tour mo. Kahit na, pinagalitan pa rin po ako ni Lola at kasalanan niyo yon. Paanong naging kasalanan ko pa? Pambihira ka namang bata ka? Basta pag-ipunan niyo uli yung pambaon ko tsaka pocket money kasi kailangan ko po yun. Sige na. Pag-iipunan ko ulit. Sa susunod na linggo pa naman yung tour nyo na yan, di ba? Opo, salamat po. Papa Dudut, masayang-masaya nga ako nung ibigay na ni Papa ang perang pambayad ko sa aming tour. Alam ko kasi sa sarili kong totoong-totoo na yon. Na sa wakas ay makakasama na ako at hindi na lamang basta makikinig sa kwento ng mga kaklase ko tungkol sa kung gaano kaganda ang lugar na pinuntahan nila. Hindi nagtagal ay ibinigay na rin sa akin ng papa ko ang perang para meron akong pang pocket money. Kasama na rin doon ang pambili ko ng baon. Siyempre hindi mawala-wala ang paborito kong egg sandwich na ginawa mismo ng lola ko. Kahit na naiinis sila sa akin ni Papa sa pagiging demanding ko, alam kong mahal nila ako at hindi nila ako matitiis. Noong araw na dumating nga ang tour namin, hinatid ako ni Lola sa school kahit na sabi ko ay kaya ko naman. Pero pinilit niya ako kasi hindi pa siya tapos magbilin ng mga dapat at hindi ko dapat na gawin. Nag-alala kasi siya sa akin kahit na malaki na ako. Kaya nga thankful talaga ako na kahit wala akong nanay ay meron naman akong lola at papa na nag-aalaga sa akin ng mga panahong yon. Oo, may mga pagkakataon pa rin na napapatanong ako sa sarili ko kung anong pakiramdam na magkaroon ng nanay katulad ng mga kaklase ko. Marami kasing bagay na hindi kayang gawin ng tatay ko na mga nanay lamang ang nakagagawa. Tulad ng pagtatali ng buhok ng maayos, paghahanda ng baon at kung ano-ano pa. Buti na lang talaga at nandyan si Lola kaya kahit papaano ay napupunan niya ang pangangailangan kong yun, Papa Dudut. Kumusta naman yung tour nyo? Naku, sobrang saya, Paula.
Ang gaganda dun sa mga pinuntahan namin. Hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala na kasama na ako sa tour. Magpasalamat ka sa tatay mo. Kasi kung hindi dahil sa kanya, hindi ka makakasama dyan. Nagpasalamat ako kay Papa. Okay na po yun. Oo nga, pero hindi ko lang mapigilan ang sarili ko na maawa dun sa tatay mong yun. Napakasipag kasi. Kahit napapagod na siya sa pagtatrabaho, tuloy-tuloy pa rin siya sa ginagawa niya kasi nga, desidido siya na makasama ka rin dun sa tour nyo. Opo, kaya masayang-masaya nga po ako. Pero napansin ko po, laging dinadaing ni Papa na sumasakit daw yung tiyan niya. Nasabi po ba niya sa inyo? Oo. Alam niyo po ba kung bakit? Sinabi niya wag ko na raw sabihin sa'yo kasi baka mag-alala ka raw. Mas lalo po ako mag-aalala kung hindi niyo sasabihin sa akin. Naisip ko nga na karapatan mo ring malaman lalo na tatay mo yun. Kaya nga sabihin niyo na po. Nung nagpa-check up siya, lumabas na nagka-ulcer siya. Kaya madalas na sumasakit yung tiyan niya. Pero wag ka na masyadong mag-alala kasi niresetahan naman na siya ng gamot. Bakit naman po siya nagka-ulcer? Hindi po ba siya kumakain sa tamang oras? Ganun na nga. Minsan hindi pa siya kumakain. Inamin niya sa akin yon kaya lalong lumala yung sakit niya. Bakit po? Kasi nagtitipid siya. Yung pera na pambili niya ng pagkain ay niipon niya para maibigay sa'yo. Pambili ng baon at pang-pocket money mo. Sinabihan mo raw kasi siya na sakto lang pambayad sa tour yung perang binigay niya. Kaya hiningan mo pa siya. Totoo ba yon? Opo. Pero hindi ko naman po alam na hindi siya kakain para lang may maipang pambaon at pang-pocket money ko. Hindi naman kasi tayo mayaman. Yung buhay natin di katulad ng mga kaklase mo na dalawang magulang nila yung naghahanap buhay. Oo, natutulungan ko ang papa mo sa pagtitinda ng gulay. Pero hindi naman pare-pareho yung kita ko. May mga araw na malakas, pero mas marami yung matumal. Tsaka, tumatanda na ako. Kahit na kaya ko pa naman, medyo nakakaramdam na rin ako ng mga sakit-sakit sa katawan. Kaya nga sabi ng papa mo, tumigil na ako sa pagtitinda. Ako naman yung may ayaw kasi gusto kong tumulong sa kanya dahil kawawa naman siya. Siya lang yung nagtatrabaho para sa pamilya natin. Dahil sa sinabi niyo parang nakonsensya naman po ako. Hindi ko sinabi yon para yan ang maramdaman mo. Gusto ko bumawi ka sa kanya kahit na sa mga maliliit na bagay na hinihingi niya. Tulad ng pagpapamasahe sa binti niya pag nangangalay siya. Pero mali pa rin yung inasal mo sa papa mo, ha? Dapat mas naging mapagkumbaba ka. At hindi yung lagi mo siyang minamaktulan. Alam ko naman na alam mo ang sitwasyon ng buhay natin. Kaya sana mas maging maunawain ka. Lalo na sa ama mo kasi ginagawa naman niya lahat para maibigay lang sa'yo yung maayos na buhay. Balang araw may iintindihan mo rin at pasasalamatan mo siya. Salamat po kasi sinabi niyo sa akin yung mga pagsasakripisyo niya. Lalo na para lang makasama ako sa tour namin. Tsaka sa inyo na rin kasi kahit lagi niyo akong pinagagalitan, alam ko na mahal niyo pa rin ako. Siyempre, apo kita kaya mahal kita. Ikaw na lang yung alaala na meron ako mula sa nanay mo simula nung umalis siya. Kaya nga nangako ako noon sa sarili ko na aalagaan kita. Kaya sana wag ka na rin masyadong maldita. Opo, sorry po ulit. O siya, tama na yan. Ituloy mo na lang yung kwento mo tungkol sa mga lugar na pinuntahan nyo. Para naman masaya yung pinag-uusapan natin. Papadudot, nalungkot naman ako matapos kong malaman ang dahilan kung bakit madalas ang pagsakit ng tiyan ni Papa. At mas nakonsensya ako nang sabihin sa akin ni Lola ang tungkol sa mga sacrifices na ginawa niya para lamang makasama ako sa tour namin. Tapos minalditahan ko pa ang tatay ko para lang masunod ang gusto ko. Bigla tuloy bumalik sa alaala ko ang mga pagkakataon na hindi ako naging mabuting anak sa kanya sa tuwing nagmamaktol ako at nagdadabog sa mga utos niya. Doon ay biglang nag-sink in sa isipan ko ang lahat ng mga pangaral ng lola ko sa akin. Kaya unti-unti ay nagbago ang pag-uugali ko. Hindi naman ako masamang anak, medyo pasaway lang talaga kaya nga binabawas-bawasan ko na. Hindi rin ako madalas nagreklamo kapag inuutusan ako ni na lola at papa. O kapag hindi ko gusto ang ulam,
ay hindi na ako papadudot naghahanap ng masarap kasi yun lang ang kinaya ng pera namin. Nagpapasalamat ako sa Diyos sa mga blessings na ibinigay niya para sa pamilya namin at nangako ako sa sarili ko na balang araw ay babawi ako sa 2 taong pinakamamahal ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, lumaki akong hindi close sa papa ko dahil noong una ay naisip ko na kasalanan niya kung bakit kami iniwan ni mama. Tapos busy pa siya lagi sa trabaho kaya naman kaunti lang yung panahon niya na makasama ako at masubaybayan sa paglaki ko. Buti na lang at nandyan si Lola dahil kahit papaano ay merong nag-aasikaso sa akin mula pagpasok sa eskwelahan hanggang sa pagdalo ko sa mga PTA na kasama si Lola. Laging sinasabi ng lola ko na unawain ko na lamang ang tatay ko kasi nga ay siya lang halos ang naghahanap buhay sa pamilya namin. Lalo na noong tuluyan nang tumigil sa pagtitinda ang lola ko. At habang tumatanda ako ay naiintindihan ko na ang tatay ko kung bakit gano'n na lamang siya kapursigidong magtrabaho. Bukod sa ayaw niya kaming magutom ni Lola, gusto niya rin na makaipon ng pera na pangkolehiyo ko. Nakita ko sa mga pagod niyang mga mata na mahal niya ako kahit na hindi niya yon madalas sabihin. Kaya naman naging inspirasyon ko sila ni Lola para pagbutihin ang pag-aaral ko at nagbunga ngayon nang makapagtapos ako sa high school ng may karangalan. Naku, ang galing-galing naman ang apo ko. Congrats na! Kasi may medalya ka nung graduation mo. Masayang-masaya kami ng lola mo kasi alam namin nag-aral ka ng mabuti para lang magkaroon ka ng ganong karangalan. Yung totoo, para po sa inyo ni Lola yung karangalan kong yon, pa. Bakit para sa amin? Hindi naman kami yung pumasok sa eskwelahan at nag-aral. Oo nga, nagtrabaho lang naman kami tapos lola mo lang yung nag-aasikaso sa'yo. Hindi naman po kasi literal na kailangan yung pumasok sa eskwelahan katulad ko. Kayo na po ang may sabi na nagtatrabaho kayo. Tapos si Lola naman yung nag-aasikaso sa akin. At kaya nga po ako nagsikap makagraduate ng may medal kasi kayo po yung inspirasyon ko. Kung hindi po dahil sa sipag nyo para lang mabigay sa akin lahat ng pangangailangan ko, hindi po ako makakapag-aral. Salamat po talaga. Walang anuman yon. Anak kita at mahal kita. Mahal ko rin po kayo. Nakakatuwa naman tignan ng sweet yung mag-ama. Salamat din po sa inyo kasi lagi nyo akong inaasikaso. Walang anuman yon. Tsaka maliit na bagay lang yon. Hindi po maliliit na bagay yon. Kasi kahit malaki na ako, nandyan pa rin kayo para gumabay sa akin at mangaral. Kaya nga kahit wala na akong nanay, hindi ko naman naramdaman na napabayaan ako. Iba rin mag-alaga ang lola mo. Kahit ako nga inaasikaso rin niya na para bang tunay na anak. Ano ka ba naman? Sa tinagal-tagal ng pagsasama natin dito sa bahay, paanong hindi kita tatratuhin parang tunay kong anak? Mabait ka at mabuti kang magulang kay Ching. Tapos nakita ko rin sa iyo yung determinasyon na mabigyan siya ng maganda at maginhawang buhay kahit na mahirap lang tayo. Doon pa lang napahanga mo na ako. Kaya sabi ko sa sarili ko, aalagaan din kita katulad ng pag-aalaga ko sa apo ko. Salamat po, Nay. Nararamdaman ko na meron akong magulang sa katauhan nyo. Hindi talaga ako nagkamali na pinatira ko kayo mag-ama sa bahay ko noon. Kasi simula nung iwan ako ng anak ko, pakiramdam ko na wala na rin ako ng rason na mabuhay. Siya na lang kasi yung meron ako pero nawala pa rin siya sa akin. At kasalanan ko po yun. Pakiramdam ko, ako yung nagtulak sa kanya para iwanan kayo. Habang buhay po akong hihingi ng tawad sa nangyari. Napatawad na kita, tsaka tapos na yon. Hindi na ako galit sa'yo. Malaki na rin naman yung anak ko. May isip na siya para malaman ng tama at mali. Alam ko na alam niya ang ginawa niya ng araw na yon. Kung sakaling bumalik po si Mama, patatawarin niyo ba siya? Oo naman. Anak ko pa rin naman siya, tsaka wala na sa akin yun. Nangyari yun, matagal na panahon na. Ikaw pa? Wala na rin kaso sa akin yon. Ang mahalaga,
bumalik siya para sa inyo ng lola mo. Ayos na ako na wala sa prioridad niya. Kasi kayo na lang din ang lola mo ang prioridad ko. Ikaw ba, Jing? Sakaling bumalik ang mama mo tapos humingi ng tawad sa pangiiwan niya sa'yo nung baby ka pa lang. Patatawarin mo ba siya? Pwedeng oo, pero hindi ibig sabihin sasama na ako sa kanya sakaling kunin niya ako. Kasi para sa akin, kayo lang ni Papa ang pamilya ko. Papa Dudut, lalo kong napatunayan na hindi lang mabait ang papa ko. Mapagmahal pa siya at maalalahanin. Patunay na nga doon yung mga panahong pinili niya akong panindigan at alagaan kahit na iniwan ako ng sarili kong ina. Kaya nga inalay ko talaga sa kanila ni Lola ang karangalang natamo ko pagkatapos ng pag-aaral ko. Sinabi ko rin sa kanya na gusto kong tumulong sa pagtatrabaho habang nag-aaral, kaya nag-working student ako, Papa Dudut. Pumasok po ako bilang crew sa isang 24/7 coffee shop sa lugar namin. Yung sobra sa perang ibinibigay ni Papa sa akin ay itinatabi ko sa bangko matapos kong magbukas ng bank account. Proud sa akin si na Lola at Papa dahil malaki na raw ang pinagbago ko. Hindi na ako yung dating pasaway at spoiled na anak. Pero masasabi ko pa rin na nandun pa rin yung pagiging maldita ko na naman ako kay Lola. Kapag sinasabi ko yon sa kanya ay laging tumataas ang kilay niya kasi mas maldita pa rin daw ako. Natatawa na lamang ako kapag naaalala ko yon at kahit nga college na ako noon ay lagi pa rin akong ginagawa ng baon ng lola ko. Kasama na nga doon yung paborito kong egg sandwich. Kumuha po ako, Papa Dudut, ng kursong AB English. Pinagbuti ko talaga ang pag-aaral ko hanggang sa makapagtapos muli ako ng may karangalan. Lahat ng yon ay alay ko kina Lola at Papa. Natatandaan ko na sobrang excited ako na dumating ang araw ng graduation ko. Hindi ko pa kasi sinasabi sa kanila na may medalya ko. Tuwang-tuwa sina Papa at Lola matapos nilang malaman na may karangalan ako noong araw ng graduation ko. Proud na proud sila sa akin, pero mas proud ako sa kanila dahil sa mga sakripisyo nila. Kaya lang ay nagbago ang lahat sa buhay namin dahil kinabukasan ay hindi na nagising si Papa mula sa pagkakatulog. Oo, Papa Dudut. Bigla ang namatay ang tatay ko noong sumunod na araw at ang sakit-sakit noon para sa amin ni Lola. Mabilis man na lumipas ang 5 buwan ay hindi naman naging ganon kadali ang pag-move on ko. May mga pagkakataon pa rin na nagbe-breakdown ako dahil nami-miss ko ang tatay ko. Umiiyak ka na naman ba, Jing? Sorry La, hindi ko lang mapigilan. Namimiss ko lang si Papa tapos baka malapit na rin ang period ko kaya ito na naman yung hormones ko. Ayos lang yun. Namimiss ko rin naman ang papa mo eh. Bakit naman po kasi ganun? Anong bakit ganon? Kasi kinuha siya agad sa atin ng ganun kabilis. Parang ang saya-saya lang natin ng graduation ko. Tapos kinabukasan biglang wala na siya. Hindi ko rin alam kung paano sasagutin yung tanong mo kasi ako mismo naguguluhan din. Hindi ko pa nga naibabalik sa inyo lahat ng magaganda at mabubuting bagay na ginawa niyo sa akin para lang makapagtapos ako sa pag-aaral. Paano ko na po gagawin yun kung wala na si Papa? Ang daya, ang sakit-sakit po. Sigurado ako kung saan man naroroon ang papa mo proud na proud siya sa'yo. Hindi po ba pwede na dito muna siya sa atin para magkakasama tayo? Ayoko kasi na malayo siya sa atin, nalulungkot po ako. Nalulungkot din ako pero ganun talaga ang buhay. Hindi natin masabi. Akala mo ayos lang yung isang tao pero nalalabi na pala yung mga araw na kasama natin siya sa mundo. Diyos lang ang nakakaalam kung kailan niya tayo kukunin. Pero ang hirap lang kasi wala man lang senyalis.
Yung iba kahit paano nakakapagpaalam pa pero ako ni hindi nabigyan ng pagkakataon para magawa yun kay Papa. Wala na tayong magagawa. Kundi tanggapin na lang talaga yung nangyari kahit masakit. Alam ko ayaw din naman ni Nonong na habang buhay tayo magluksa sa pagkawala niya. Lalo ka na nagsisimula pa lang sa buhay may trabaho mo. Alam ko naman po yun. Pero nahihirapan pa rin ako makausad. Mabuti na lang nagiging busy ako kapag nasa trabaho. Kahit paano, nakakalimutan ko yung pagkawala ni Papa. Pero hindi ko pa rin po mapigilang malungkot at mag-alala. Ha? Bakit ka naman nag-aalala? Kasi natatakot na ako mag-isa. Hindi ka naman mag-iisa. Kasama mo pa ako. Opo, pero... Pero ano? Ano bang akala mo sa akin? Susunod na agad dun sa Papa mo? Hindi naman po sa ganun. Pero bigla ko lang naisip kasi... Kasi matanda na ako. Sobra ka naman sa akin. La naman eh. Huwag ka na kasi masyadong mag-alala dyan. Dahil magsasama pa tayo ng matagal. Iniingatan at inaalagaan ko naman ang sarili ko kasi gusto ko pa mabuhay ng matagal. Lagi rin ako nagdarasal sa Diyos na sana wag muna niya akong kunin para may makasama ka pa. Ako rin, yun din ang lagi kong dasal. Kasi marami pa po tayong gagawin na magkasama. O yun naman pala Kaya wag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. Basta tandaan mo, hanggat nandito ako, hindi ka mag-iisa. Hanggat nabubuhay ako, meron kang makakasama. Baka maiyak na naman ako niyan. Ikaw talaga? Tahan na. Lagi ka na lang umiiyak. Ayaw ng Papa mo niyan. Gusto niya kahit wala na siya, lumaban ka pa rin. Magpakatatag ka. Dahil may maganda pang buhay na naghihintay sa'yo sa hinaharap. Papa Dudut, alam ko na may mga araw na malungkot. Meron din na masaya. At hindi naman palaging mabigat ang nangyayari dahil meron ding mga araw na magaan. At kapag nakakaramdam ako ng lungkot sa tuwing naaalala ko ang pagkawala ng papa ko ay lagi ko na lamang iniisip ang mga masasayang alaala na kasama ko siya noong nabubuhay pa siya. Mahal na mahal ko si Papa at masaya ako kasi nabigyan ako ng pagkakataon na makasama siya bago siya nawala sa piling namin ni Lola. Sa kasalukuyan ay may asawa na ako at mga anak. Wala na rin si Lola dahil noong nakaraang taon lamang ng 2023 ay pumanaon na siya, Papa Dudut. Pero masaya ako kasi nakasama ko pa siya ng matagal-tagal at nasaksihan niya pa na ikasal ako at nagkaanak. Kahit papaano. Panatag na ang puso ko na nasa mabuti silang kalagayan ng papa ko nang magkasama. At sa tuwing nami-miss ko sila ay nagluluto ako ng paborito nilang pagkain na naging paborito ko na rin para naman lagi ko silang naaalala. Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, ang sulat ko at maraming pong salamat sa inyong programa sa Barangay Love Stories. Sakaling mapili po ninyong i-ere ang istorya ko. Naway kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. God bless po sa inyong programa, ang inyong kapuso at kabarangay, Jing. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi madali na maliitin ka sa kakayahan mo. At mas lalong hindi madali na maliitin ka dahil lamang sa kasarian mo. Ikaw, kapuso, kaya mo bang patunayan sa kanila na kaya mo anuman ang kasarian mo? Dear Papa Dudut, ako nga po pala si Tracy, single mom at isang strong and independent woman.
na gustong may marating na malaki sa buhay. 30 anyos ako nang nasubok ang kakayahan ko bilang isang babae. Sinubok yon ng katrabaho kong si Ringo Papadudut. Mas matanda lamang ng 5 taon sa akin at nakasabayan ko siya sa pag-a-apply sa trabaho. Sabay na rin kaming natanggap at mas marami siyang experiences pagdating sa trabahong pinasok namin, pero nabanggit ng mga ka-work ko na mas magaling ako sa kanya. Natuwa naman ako lalo't gusto kong maagang ma-promote, Papadudut. At bilang isang single mom kasi ay gusto ko noon na mabigyan ng magandang future ang anak ko. Lalo't mag-isa ko lang naman siyang binubuhay. Kaya naman lahat ng effort ay ginawa ko, masigurado lamang na magkakaroon ako ng magandang posisyon sa trabaho na magbibigay sa akin ng magandang sahod and secured na future para sa anak ko. Hindi lang ako noon ang gusto ng promotion. Isa na si Ringo noon sa nakalaban ko sa promotion. Kahit sabihin nga na mas magaling ako sa kanya sa trabaho ko, pero mas pabor naman noon sa kanya lagi ang boss ko. Sinabi ng iba na madalas daw silang nakikitang magkasama after work papunta sa mga bar kung saan ay malaya silang nakakapang babae. Hindi ko naman yon magawa noong kasama ang boss ko dahil ilag siya sa mga babaeng katulad ko. Nasabi nga rin niya dati na para sa kanya ang mga babae dapat nasa bahay lamang at inaasikaso ang mga asawa at anak nila. Nasaktan ako dahil pakiramdam ko ang baba ng tingin niya sa aming mga babae. Napakahirap maging babae sa trabaho noon. Pakiramdam ng ilan ay mahina kami at bagay lang kami sa bahay. Ang gusto ko noon ay baguhin yon at ipakita sa kanila na bilang isang babae ay kaya kong sumabay sa mga lalaki o kaya ko silang maungusan. Ringo! Yo! Huwag mo ako ma-yo-yo dyan ha. Init agad ng ulo ah. May buwa ng dalaw. O buntis ka na naman. Wala kang pakialam sa nangyayari sa matres ko. Mag-usap tayo. Kung di rin naman matres mo yung pag-uusapan natin, pas na lang. Alam mo, napakabastos mo talaga. Nagbibiro lang po. Ano ba yun? Lumabas ng stats kahapon na. Oo nga eh. So ba't di mo sinabi sa akin? Ay, kailangan ba? Alam mong kailangan kong gawan ng report yon, di ba? Ah, oo pala. Nakalimutan ko lang. Pwede mo nang gawin ngayon. Teka, hanapin ko sa drawer ko. Feeling ko andun pa yun Friday ngayon. Alam mong tambak ako sa trabaho. Kung kahapon mo pa sana binigay sa akin, edi nagawa ko na sana. Sa nakalimutan ko nga eh. Umaga pa raw sa'yo inabot ni Jen. Sabi niya na pirmahan mo na at iabot sa akin. Tumango ka lang raw. Hinayaan mo lang daw na matenga sa mesa mo. Tinawag ako ni sir eh. Pagbalik ko ng mesa, nakalimutan ko na. Lagi na lang ganyan ang dahilan mo eh. Laging si sir ang alibay mo kapag may nakakalimutan kang gawin na trabaho. Nakakasawa na. Kung magalit ka naman dyan, akala mo girlfriend kita. Pinababayaan mo kasi trabaho mo. Oh, di ba parang girlfriend lang o nanay? Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo, Ringo. Gawin mo na. Gagawin ko na nga. Heto na nga eh. Dahil sa'yo naapektuhan ang trabaho ko. Ngayon kailangan ko mag-OT para lang magawa yung report ng stats na yan. Buti sana kung with pay eh, pero hindi. Gagawin na nga, di ba? Bakit kailangan magbunga ka pa dyan? Kasi napupuno na ako sa'yo. Dahil sa kapabayaan mo, nadadamay ako. Ilang beses na to, Ringo. Kaya nga, sorry eh. Okay na ba? Alam mo, hindi pa rin. Hindi talaga enough yung sorry mo. So ano na? Kailangan lumuhod ako? Magmakaawa para patawarin mo? Ang sinasabi ko lang, seryosohin mo ang trabaho mo para di ka na makagambala ng ibang tao. Siniseryoso ko naman ah. Ganyan ba ang pagsiseryoso? Lagi ka nalang umaalis sa mesa mo para makipagkwentuhan sa boss natin. Ah, inggit. Kaya naman pala. Di ako naiinggit sa pagiging irresponsable mo. Naiinggit ka kasi close kami ni sir. Kayo, hindi. Mas lalong hindi. Ba't ako maiinggit sa pagiging sip-sip mo? Di naman ako sip-sip. Sadyang paborito lang ako ni sir. Di kasi ako katulad mong uptight.
Hindi ka ba nahihiya na kaya ka lang nasa posisyon mo dahil paborito ka ng boss natin? Ito ang realidad, Tracy. Kanya-kanyang kapit lang yan para mapansin ka. Hindi yan ang realidad na gusto ko. Hindi ako gagaya sa'yo, may dignidad pa ako. Saan ka dadali ng dignidad mo? Gusto mong ma-promote, di ba? Gagalingan ko sa trabaho ko. Ipapakita ko sa boss natin na ako ang karapat-dapat sa promotion at hindi ikaw. Alam mo, kailangan mo ring lumapit-lapit sa boss natin. Di epek yung pagiging magaling mo kung kulang ka sa pakikisama at karisma. Hindi na nga pakikisama yung ginagawa mo eh. Sumisip-sip ka na. Kahit buong buhay pa ako maging sip-sip, gagawin ko kung yan ang paraan para umangat ako sa pwesto ko. Di ba may anak ka na? Bakit di siya ang gawin mong inspirasyon para sumipsip? May anak ako at gusto kong maging magandang ehemplo sa kanya. Gusto kong ituro sa kanya na... Oo na lang. Ayoko na makipagtalo sa'yo. Baka sabihin mo sexist ako o kung ano man. Bumalik ka na sa mesa mo at magtrabaho ka na. Baka sakaling mapansin ng boss natin yung kasipagan mo. Malay mo, next time, ikaw naman yung maging body-body niya. Nainis ako kay Ringo dahil sa kapabayaan niya, Papa Dudut. Kailangan ko tuloy mag-OT, Papa Dudut, ng araw na yon. Hindi ko tuloy nasundo ang anak ko at nagtampo sa akin ang anak ko dahil plano pa naman namin na pumunta ng mall para bilhin ang laruan na gusto niya. Nagpatong-patong na noon ang galit ko dahil sa naging kapabayaan ni Ringo. Tuloy ay naperwisyo ako. Ako yung tipo ng babae na maayos pagdating sa pag-i-schedule ng mga dapat gawin. At sinisiguro ko noon na maayos kong natatraffic lahat ng kailangan kong gawin sa trabaho. Pero may mga taong katulad ni Ringo na dahilan kung bakit nasisira ang schedule ko. Hindi ko nga noon maintindihan kung saan nakakakuha si Ringo ng lakas ng loob para pabayaan ang trabaho niya. Kahit alam niyang marami ang naapektuhan. Magaling naman siya at aminado naman ako noon, pero kapag napangunahan na siya noon ang katamaran at pagiging sipsip sa boss namin ay nasisira na ang lahat. Dalawa na lamang kami noon sa office ng kaibigan kong si Bea at siyang naging BFF ko noon sa opisina. Mas nauna lang ako sa kanya ng ilang buwan sa trabaho. Pero mas nauna akong na-promote kesa sa kanya. Hindi naman sumama ang loob noon ni Bea dahil alam niyang deserving ako sa posisyon ko. Malaki ang suporta niya noon sa akin para ma-promote pang muli. Ayaw niya noon na ma-promote si Ringo dahil tulad ko ay nakaramdam din si Bea ng pangmamaliit sa kakayahan niya bilang isang babae. Kaya sinabi niya sa akin na gawin ko ang lahat para isa man sa amin ay mailagay sa mataas na pwesto para mapatunayan namin sa aming opisina na hindi lang lalaki noon ang dapat mabigyan ng magandang trabaho. Karamihan kasi noon sa trabaho namin ay mga lalaki at sila madalasang nabibigyan noon ng boss namin ng pabor at ng promotion. Patapos ka na ba dyan, Tracy? Hindi pa. Gusto mo tulungan kita? Hindi na. Trabaho ko to. Saka alam ko marami ka rin ginawa kanina. Okay lang naman ako. Natapos ko na rin naman eh. Tsaka hindi pa ako makakauwi kasi tingnan mo umuulan na. Naiwan ko yung payong ko sa bahay. Ha? Umuulan na? Hindi mo na napansin ano. Masyado ka kasing nakatutok dyan sa ginagawa mo eh. Nakakainis kasi ang si Ringo eh. Oh, ano na naman ba ginawa niya? Wala ka pala kanina nung nagkasagutan kami. Nagkasagutan kayo? Na naman? Uy, chika mo na, dali. Paano ba naman kasi? Nakalimutan na naman niyang ibigay sa akin yung stats na inabot sa kanya ni Jen. Na naman? Eh di ba sinabihan na niya si Jen? Ilang beses na yan ah. Alam mo namang takot si Jen sa kanya. Kapag pinagsabihan si Ringo sa gagawin na may personal agad. Nasasaling kasi ang ego. Ayaw niya kasing napagsasabihan siya ng babae. Wala akong oras sa ego niya. Kapag trabaho, trabaho lang dapat. Tapos kinumpronta mo siya. Malamang! Sobra na eh. Ilang beses nang nade-delay ang reports ko dahil sa kanya. Buti sana kung siya sumasalo ng galit ni Sir eh. Ako naman. Next time kaya ipadaan na lang sa'yo ni Jen. Huwag na dyan sa Ringo na yan.
Sinabi ko na yan kay Jen, pero takot nga siya kay Ringo. Naiintindihan ko naman siya. Minsan kasi nung nagsumbong si Jen sa akin dahil dun sa di niya pinasa, sinugod siya ni Ringo. Napakabastos talaga ng Ringo na yan, no? Siya na nga ang mali, siya pang may ganang manugod. Sabi mo nga, nasaling ang ego niya. Tama ka nga, may issue siya sa pag-take ng command sa mga babae. Napaka-fragile talaga ng ego ng mga lalaki. Mas matitake pa nila na tuhuran mo sila kaysa salingin ang ego nila. Sinabi mo pa. Sinubukan ko na magsumbong kay Sir dati. Dinedma lang ako, hayaan ko na raw. Maliit lang daw na bagay. Palibasa kasi close sila no? Yan pa nga ang pinaglalaban ni Ringo Porke close sila, kaya lagi siyang absuelto sa mga mali niya. Yan na rin kasi ang sistema dito. Wala na tayong magagawa. Politika talaga kahit dito sa opisina. Kaya ako naiinis kasi di sila fair lumaban. Kawawa tayong mga nagigipit dahil sa mga pagsipsip ng iba. Ay, ang lungkot ng realidad para sa ating nagtatrabaho ng patas. Ang lungkot talaga, lalo na sa ating mga babae. Oo nga. Tapos yung boss pa natin, lagi tayong dinadaw ng mga babae. Bakit daw nasa opisina tayo? Dapat nasa bahay tayo at nagwawalis. O diba? Napakabastos. Kaya lang naman nag-hire ng babae dito para bumangong pangalan ng opisina natin sa labas. Kaya nga ako natatakot Kung ganito na lang lagi ang kalakaran, paano pa makakaahon ng mga kababaihan? Mas mataas na di hamak ang evaluation mo kaysa kay Ringo, no? Pero mas maganda ang commendation ni Sir sa kanya. Sorry, Tracy, ha? Bakit ka magsusorry wala ka namang kasalanan? Ay, wala kasi ako may tulong sa'yo Okay na sa akin yung nakikinig ka. Okay na sa akin na may napagsasabihan ako ng sama ng loob ko. Pero alam mo, may idea ako. Ano yun? Paano kaya kung gumawa tayo ng paraan para matanggal ang Ringo na yan? O kaya kahit masuspend man lang para masira yung record niya. Maungusan mo na siya sa promotion. Parang nakakatakot naman yan. Wala namang nakakatakot doon. Iipunin lang natin yung mga maling ginagawa ni Ringo sa trabaho at ire-report natin sa HR. Tama lang naman siguro yun, di ba? Sa tingin mo makakakuha tayo ng pwede nating i-report sa HR? Kalat na ang kalokohan ni Ringo, no? Madali lang yun. Hala, lumakas pa lalo yung ulan. Ay girl, sign niya na wag muna tayong umuwi para mapag-usapan natin yung plano natin sa Ringo na yan. Natuwa ako sa kinalabasan ng pag-uusap namin ni Bea, Papa Dudut. Hindi ko po inakalang pati pala siya ay may lihim na inis kay Ringo. Hindi naman ako masamang tao, Papa Dudut. Naisip ko rin lang kasi na tama naman ang sinabi ni Bea. Oras na rin noon para may umabante para sa tama. Marami nang ginawang mali si Ringo sa opisina pero lahat ng iyon ay napagtatakpan dahil close sila ng boss namin. Aminado rin ako na ego ko ang drive para sundin ang pinayo ni Bea. Nasaling din ang ego ko syempre, babae naman ako pero meron din naman akong ego na pinoprotektahan. Hindi ako pumayag noon na isang katulad lamang ni Ringo ang sisira noon. Akala noon ni Ringo siya lang ang may ego na natatamaan kapag nagkakaproblema kaming dalawa, ako rin kaya. Kaya naman naisip ko na HR ang makakatulong sa issues ko kay Ringo. Plinano namin ni Bea ang dapat gawin para masiguradong masuspende si Ringo. Gabi na siguro nang matapos kami. Nagpatila din kasi kami ng ulan at pagka-uwi ko ng bahay ay nakatanggap kagad ako ng tawag sa boss ko. Pinagalitan niya ako dahil sa na-late na pag-send ko ng report. Sinubukan kong sabihin na si Ringo ang may kasalanan kung bakit ako na-late nag-send pero hindi niya ako binigyan ng chance na magsalita. Para sa kanya noon ako ang may mali dahil sa akin ang endpoint ng reports. Sinisisi niya ako dahil mas marami pa raw akong time na magpaganda o makipagkwentuhan sa mga katrabaho kong babae. Kinumpara pa niya ako kay Ringo na pulido raw kung magtrabaho. Nagngingit-ngit ako sa galit kung alam lamang niya kung ano ang nangyari. Ewan ko na lang kung kakampihan at pupuriin pa niya si Ringo. Humingi na lamang ako noon ng sorry at bago niya binaba ang tawag ay nakarinig pa ako ng mura na galing sa kanya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Papadudot, mas lalo akong ginanahang gumawa ng paraan para masuspend o matanggal sa trabaho si Ringo. Pinag-usapan namin ni Bea ang gagawin at marami kaming ginawang reports tungkol sa mga maling ginagawa ni Ringo sa oras ng kanyang trabaho. Maraming beses siyang hindi nagta-time in kapag nalilate siya at sinasabi niya noon na may problema raw ang biometrics, kaya hindi siya nakapag-time in. Madalas din siyang nag-early out noon at tinutulungan po ako ni Bea kung paano namin yon mapapatunayan sa aming HR. Chinek din namin ang search history niya sa kanyang computer at lagi po siyang nanonood ng mga malalaswa at mga illegal sites na naging dahilan para mapasukan ng virus ang gamit niya noong computer. At dahil doon ay na-compromise ang mga save files. Nagda-download din siya ng mga illegal na mga software gamit ang internet at equipment ng opisina na ginagamit niya para sa kanyang negosyo. Doon kami nadali ang i-corner siya, Papa Dudut. Doon pa lamang ay alam na naming pwede na siyang matanggal. Chinek din kasi namin ang company policy at pwede na yung maging basihan ng suspension niya o pagkakatanggal. Hindi na kami nagsayang pa ng oras, Papa Dudut. Nireport naming lahat ang mga yon sa HR. Nakahinga kami ng maluwag noong nakapagsumbong na kami at nagyosi muna kami sa rooftop ni Bea at saka pinagkwentuhan pa ang mga anomalyang ginagawa noon ni Ringo. Hindi lang namin maintindihan kung bakit hindi yon nakarating sa boss namin, lalo't alam na pala ng mga kaopisina namin yon. Doon kami nakaramdam ng lungkot, Papa Dudut. Magaling lang talaga siguro noong makisama si Ringo kaya hinahayaan lamang siya ng mga katrabaho namin. Yon ang malungkot na realidad na kinaharap namin noon. Noong bumalik na kami sa aming mga mesa ay nadatnan namin si Ringo na wala pang alam sa ginawa namin. Akala namin noon ay maaaksyonan kaagad ang nireport namin pero hindi. Lumipas pa nga ang isang linggo at saka yun nakarating kay Ringo at pinatawag siya sa HR at nakausap din ng boss namin, Papa Dudut. Kanina pa sila nag-uusap Masususpend na kaya si Ringo? Sa dami ng ginawa niya, baka nga matanggal pa siya Bakit kaya hindi ako nakakaramdam ng awa sa kanya? Ba't tayo maawa sa taong gumagawa ng mali? Siyempre, tao lang naman ako, no? Dahil sa atin, mawawalan siya ng trabaho. Siya ang dahilan kung bakit siya mawawalan ng trabaho. Tayo ba'y gumawa ng mali? Hindi naman, di ba? Choice niya yun. Kung sa bagay. Ay, malalaman kaya niya na tayong nagsumbong? Sabi ng HR, hindi naman. Girl, lumabas na sa office si na Sir at Ringo. Oh, ba't parang masaya pa si Ringo? Papalapit na siya rito. Uy, mauna na ako sa table ko, ha? Sige, sige. Oh, kinausap ako ng HR. Ah, talaga? May nag-report daw sa akin. Anong sabi? Marami. Basta, gusto ako masuspend ng HR. Wow! Mabuti na lang at dumating si Sir. Hindi ka masususpend? Sa tingin mo? Siyempre, pinagtanggol ako ni Sir. Hindi ba parang unfair yon? Mas unfair kaysa sa ginawa mong pangtatraidor sa akin? Tracy, alam kong ikaw ang nag-report sa akin. Ako nga, may problema ba? Napundi ko na ba talaga ang ego mo? Kaya gusto mo na akong sirain? Ikaw mismo ang sumisira sa sarili mo. Kung di ka gumagawa ng mali rito sa opisina, hindi ka mahahanapan ng butas. Ikaw ang gumawa ng butas. Talagang ayaw mong tanggapin ang mga mali mo, no? Tanggap ko naman. Di tanggapin mo kung masususpend ka o matatanggal. Yan naman ang di ko tanggap. Well, bahala na ang HR sa'yo. Sigurado naman akong gagawin nila kung ano yung tama. Ginawa naman na nila ang tama. Suspended ako. Good for you! With pay. Thank you Saan pa maganda magbakasyon? Hindi ka man lang nag-worry sa mangyayari sa records mo after ng suspension mo? Hindi. Hindi ka nag-worry na dahil sa suspension mo hindi ka mapopromote?
Hindi. Alam kong di ako papabayaan ni sir. Ganyang kakakampante sa pagiging sip-sip mo? Oo. Ikaw, kampante ka ba talaga na sa pagsusumbong mo mapapahamak ako? Kasi tama ako sa ginawa ko. Tama ka man o ako yung mali, di mo ako basta-bastang masisira. Kakampi ko ang boss natin. Baka lang nakakalimutan mo. Yan lang naman ang hawak mo, Ringo. Ikaw, kahit anong hawak mong ebidensya laban sa akin, talo ka pa rin. Tingnan natin. Hindi ako takot sa'yo. Yan ang pagkakamali mo. Anong ibig mong sabihin? Ang gusto ko lang sabihin, tignan na lang natin. O siya, magre-ready pa ako sa bakasyon ko. Saan kaya ako pupunta? Sa impyerno. Libre ka ron. Doon ba tayo magde-date? May discount ka ron for sure. Makipag-date ka kay Judas. Judas? Yung traidor? Mas bagay kung kayo ang mag-date. May something in common naman na kayo eh. Bye! Papa Dudut, hindi naman ako kinabahan sa sinabi ni Ringo. Alam kong nasa side ko noon ng tama at wala naman akong ginawang mali o masama sa trabaho. Kampante ako noon na walang mangyayari sa akin at malinis akong magtrabaho at base sa records ko noon ay walang makikitang butas si Ringo para gamitin laban sa akin. Sa paglipas ng mga araw at linggo ay wala namang nangyaring masama sa akin, Papa Dudut. Nang nakabalik na si Ringo after ng suspension niya, ay doon na siya nagsimulang magparinig at may halong pagbabanta pa ang mga salita niya. Hindi naman ako natakot. Sinabi ko nga na wala naman akong dapat na ikatakot dahil wala akong ginagawang mali. Pinagbutihan ko pa ang trabaho ko para lamang mapahiya siya lalo. Pinagbutihan ko pa ang trabaho ko para hindi ako makitaan ng butas ng demonyong si Ringo. Hanggang isang araw ay nagulat na lamang ako noong nasuspend si Bea ng 2 linggo. Nalaman kasi ni Ringo na kasama ko si Bea sa pag-report sa kanya sa HR. Panayang iyak ni Bea dahil hindi niya inakalang sa maliit na bagay lang ay masususpend siya. Naawa ko sa kanya dahil no pay pa ang suspension na pinataw sa kanya. Dahil lang yon sa pagbibenta niya minsan ng mga ginawa niyang bracelet sa trabaho. Bawal daw kasi yon. Isang beses lang ginawa at noong sinita siya ng boss namin ay tinigil na kaagad niya. Akala namin noon ay mapapalampas na yon pero hindi pala. Inungkat yun ni Ringo at nakakainis lang na isipin kung gaano kalawak ang politika sa trabaho. Mas di hamak na mabigat ang ginawang mali ni Ringo pero mas mabigat ang naging parusa para kay Bea. Doon ako kinabahan. Tama nga naman si Ringo. Hawak niya noon ng braso ng boss namin at kaya niyang pasunurin noon ang boss namin. Good morning, ganda! Suspended ako! Wow! Congrats! Keep it up! Hindi ka nakakatuwa. Kapal ng mukha mo. Sobra ka na! At least makakapagbakasyon ka na. Yun nga lang, without pay. Dahil sa 3 pirasong coupon band at 2 paper clips na inuwi ko, masususpend ako without pay? Para yun sa report na kinailangan kong iuwi dahil hindi ako pwedeng magstay after work dahil may sakit ang anak ko. Bakit mo kasi inuwi? Pwede namang dito mo na lang ginawa ang trabaho mo, di ba? Nasabihan ka patuloy ng boss natin na magnanakaw. Kung inagahan mong tapusin yung mga kailangan mong pirmahan, di sana nagawa ko rito sa office yung reports na kailangan kong gawin. Aba, bakit bumabalik sa akin? Di mo ba kayang tanggapin na mali ka? Di ko matatanggap! Sobra namang laki ng ego mo. Tinalo mo pa yung sa akin. Babae ka ba talaga? Patingin nga. Pasilip, dali. Bastos ka talagang demonyo ka! Walang kinalaman gender ko rito! Ang sa akin lang, di ka marunong makisama. Ayan tuloy, diyan kita nadali. Hindi ka ba nahihiya sa ginagawa mo? Hindi ka marunong lumaban ng patas? Eh kung di ka lang masyadong pakialamera, di naman mangyayari sa'yo ito ngayon. Pinuna ko lang kung ano yung mali mo. Pinuna ko rin kung ano yung mali mo. Patas lang yun. Patas? Asan doon ang patas? Pareho tayong nasuspend. Quits na tayo.
Nasuspend ka dahil sa pagtatamper mo sa biometrics. Nanonood ka ng mga malalaswang video sa isang illegal na site. Nakasira ka ng maraming files dito sa opisina. Marami ka pang ginawang mali pero anong parusa sa'yo? Suspension with pay! Tapos ako, dahil lang dun sa copad band at paper clips, masususpend without pay? Asan dun ang patas? Aba malay ko. HR ang nag-decide. Sa kanila ka magalit. Alam mo kung anong ginawa mo, Ringo. Alam mo! Kahit naman alam ko, wala ka na rin namang magagawa. Andyan na eh. Nangyayari na eh. Tanggapin mo na lang. Napaka walang hiya mo! Hindi ka kasi marunong makisama. Sisihin mo na lang ang sarili mo. Kung nanahimik ka na lang sana katulad ng iba, di hindi sana nangyari yan sa'yo. Hindi ako katulad nila na takot sa'yo. Hindi mo ako basta-basta mapapatahimik. Ewan ko ba kung bakit ang tapang-tapang mo? Mabuti pa yung ibang babae rito, marunong sumunod. Huwag mo akong igaya sa kanila. Gumaya ka sa kanila. Kung di ka kasi matapang, kung di ka masyadong lumalaban, peaceful sana ang buhay mo rito. Baka pagbigyan pa kita sa mga gusto mo. Pero hindi eh. Masyado kang bilib sa sarili mo. Kung meron mang masyadong bilib sa sarili rito, ikaw yon. Oo, kasi alam kong magaling ako. Kahit may mga pagkakamali ako, nakakabawi ako. Nakakabawi dahil sa galing mo? Sip-sip ka lang, Ringo! Sip-sip! Kaya ka nakakabawi kasi panay ang dikit mo sa boss natin. Kasalanan ko ba kung paborito ako? Kung laging ako ang pinapaboran at hindi ikaw? Kasalanan ko nga siguro. Kasalanan ko na pangarapin na magiging patas ang mundo para sa mga katulad kong babae. Papadudot naging close naman kami ni Ringo dati at may time pa na nagkagustuhan kaming dalawa pero hindi po yon natuloy. Sinabi niya masyado raw akong dominante para sa kanya at inutusan niya akong maging submissive para mag-work daw ang relationship namin kung magiging kami man. Yun daw kasi ang sikreto ng matagalang relasyon at tested na raw yon. Sinabi nga rin niya na kapag masyadong alpha ang babae walang nagtatagal na lalaki. Hindi ko po yun nagustuhan. Nakipag-argue ako sa kanya tungkol sa usaping yon at hindi niya yon nagustuhan. Alam kong nasaling ko ang pagkalalaki niya sa mga sinabi ko. Hindi kami nagkasundo, papadudot, at nainis siya sa akin dahil hindi niya ako napasunod. Doon ako nag-decide na wag nang ituloy ang panliligaw niya. Hiningan pa niya ako ng chance pero tumanggi pa nga ako. Nakita ko na kasi kung ano ang magiging buhay ko kasama siya at na-turn off ako sa mga paniniwala niya pagdating sa mga babae. Mas lalo tuloy siyang nagalit sa akin, papadudot. Nang mga sumunod na araw ay nalaman kong pinagkakalat niyang siya raw ang tumapos sa namamagitan sa amin dahil demanding ako at may pagka-psychotic daw. Pinagkalat pa niya na nagalaw na niya ako at hindi raw siya natuwa. Hindi po yun totoo, papadudot, at nihawakan ang kamay ko ay hindi niya nagawa dahil kinikilala ko pa lamang siya noon. Nainsulto ako noon pero hindi ko na pinatulan pa. Mas lalo lamang siyang nainis sa akin kasi hindi ko pinansin lahat ng pangiinsulto niya sa akin. Mula noon ay pinag-initan na niya ako. Lagi niya akong ginigipit noon at dinadamay pa niya ang boss namin para mas lalo akong mahirapan. Nagkataon pa na mesogynis ang boss ko. Kaya hindi sila nahirapang magkasundo para pahirapan ang buhay ko sa opisina. Madalas nila akong paringgan noon na tatanda daw akong dalaga dahil sa pag-uugali ko, papadudot. Wala raw tatagal sa akin dahil ayaw ng mga lalaki ang isang katulad kong klase ng babae, papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, na suspend po ako ng 3 weeks at alam kong hindi po yon makatarungan. Pero wala akong nagawa. Nakatikom kasi ang bibig ng mga tao sa opisina kahit alam nilang may mali na. Naintindihan ko naman sila dahil siguro takot silang mawala ng trabaho. Kahit si Bea ay natakot nang lumapit sa akin dahil nasampulan na siya ng boss namin. Palihim na lamang kung mag-usap kami noon para hindi na rin siya madamay sa akin. Hanggang sa bihira na niya akong kausapin noon, papadudot.
Marami po siyang dinadahilan kung bakit hindi na niya ako kinakausap pero alam ko naman ang katotohanan. Naiintindihan ko naman siya. Nakukonsensya ako dahil naisali ko siya sa pakikipaglaban ko sa mali sa opisina. Sa buong 3 weeks na nasuspend po ako ay nasikaso ko na lamang ang anak ko at nagtaka ang anak ko kung bakit hindi ako nagtatrabaho. Hindi ko po siya sinagot dahil alam kong hindi pa niya maunawaan ng murang edad niya ang mga nangyari sa akin. At mas lalo tuloy akong natakot para sa anak kong babae. Naisip ko na paano na nga ba kung siya naman ang maka-experience ng mga nangyayari sa akin, Papa Dudut. Ang unang taong nagparamdam sa akin na mahina ang mga babae ay ang tatay ng anak ko. Ganon din ang aking ama. Pinamukha niya sa akin na dapat ay nasa bahay lamang ako at inaasikaso ang pangangailangan ng pamilya ko. Nalungkot ako lalo na noong nangangarap akong maging isang boss. Pero tinawanan niya lamang ako. Sinabi niya na trabaho yun ng mga lalaki. Dinagdag pa niya na maging asawa na lang daw ako ng isang boss. Hindi niya ako pinag-aral sa college dahil mag-aasawa rin daw naman ako. Kaya naman po nagsumikap ako na pag-aralin ko ang sarili ko para patunayan sa kanya na hindi lang ako babaeng pangbahay. Kahit malayo na nga ang naabot ko ay hindi pa rin siya nabilib sa kakayahan ko. Lagi po niyang sinasabi noon na malaking pagkakamali ko ang pasukin ang mundo na para lamang sa mga lalaki. Sinabi niya na mahihirapan lang daw ako at masasaktan dahil pinipilit kong ipaglaban ang pagkababae ko sa mundo ng mga lalaki. Sinabi niyang concern lamang siya sa akin dahil alam niya ang galaw ng mga lalaki. Pinatunayan ko sa kanya na mali siya, Papa Dudut, pero noong mga nakaraan ay na-realize ko mukhang tama nga ang tatay ko sa lahat ng yon, Papa Dudut. Ano na naman ba? Nangungumusta lang naman. Pwede ba, Ringo? Kumusta ang suspension mo? Balita ko, na-extend ka raw ng 1 week ah. Alam ko namang dahil yun sa'yo. Ikaw naman kasi, lumalaban ka pa. Diyan ka lang talaga magaling, no? Ang gipitin ako. Masyado ka kasing matapang. Akala mo lahat kaya mo. Ikaw, akala mo ba kaya mo ko? Sa mga nangyayari sa'yo ngayon, aba oo. Hindi pa tapos ang laban, Ringo. Huwag kang kampante. Magsusumbong ka na naman ba sa HR? Huwag mo nang simulan. Bakit? Natatakot ka? Marami pa akong alam tungkol sa'yo. Hindi ako mapapagod na katukin lagi ang opisina ng HR para isumbong ang mga ginagawa mo. Naaawa na ako sa'yo eh. Alam mo namang lagi ka na lang talo. Nagpupumilit ka pa rin manalo. Bakit nagde-decide ka na agad dyan na talo na ako? Hindi pa ba sa lagay mong yan? Tingnan lang natin. Tingnan na lang natin? Yan ang sagot ng mga taong wala naman talagang kayang gawin eh. Oo na lang, Ringo. Oo na lang. Mahirap bang aminin sa sarili mo na talo ka na? Bakit ba gigil na gigil kang matalo ako, Ringo? Ganun na ba katindi ang epekto ko sa buhay mo para gustuhin mong mapabagsak ako? Alam mo… Masyado bang masakit sa ego mo na kinakalaban ka ng babae? Ay nako! O baka kasi babae lang naman ang kaya mong kalabanin? Baka masapak pa kita. Grabe! Mananapak na agad? Ganyan na ba ang epekto ko sa'yo, Ringo? Sorry kung naaapakan ko ang pagkalalaki mo, ha? Wala eh. Ang dali lang kasing gawin. Sige lang, Tracy. Hanggang daldal ka lang naman eh. Pagbalik mo ng office, makikita natin. Makikita mo. Makikita natin? Makikita ko? Di ba ganyan din ang linyahan ng mga taong wala naman talagang kayang gawin? Kapag bumalik ka na, papahirapan kita. Tandaan mo tong sinasabi ko sa'yo. Pagsisisihan mo yung kayabangan mo. Uy, ang scary naman po! Sige lang, tumawa ka ngayon.
Nakakatawa ka naman kasi. Thank you sa pagtawag mo ha. Napatawa mo ako talaga. Kaya pala ayaw sa'yo ng boss natin eh. Nagigets ko na. Uy, naghahanap ng kakampi. Go lang. Magkampihan kayong dalawa. Akala nyo, takot ako sa inyo? Matakot ka talaga. Hindi mo alam kung anong pwede namin gawin sa'yo. Pinagbabantaan mo ako? Ha? Kaumay. Bakit? Gigipitin niyo uli ako? Isususpend uli? Ano pa? Sawang-sawa na ako sa ginagawa niyo kapag di niyo ako napapasunod. Pero di ibig sabihin nun, hahayaan ko lang kayo. Kung meron mang dapat magbanta rito, ako yon. Hindi niyo alam kung anong kaya kong gawin. E di gawin mo kung ano man yung pinagmamalaki mong kaya mong gawin. Tingnan na lang natin. Tingnan na lang natin? Ha! Yan ang sagot ng mga taong wala naman talagang kayang gawin, di ba? Papadudot na unang nagbaba ng tawag si Ringo at naramdaman ko na nanalo ako noon. Nadurog ang ego niya sa usapang yon at alam kong kailangan ko pang maghanda dahil siguradong babawian niya ako. Hindi na ako natatakot noon, Papadudot, at gusto ko na noon na ilabas lahat ng meron ako. Mapatunayan ko lamang sa kanya na hindi ako mahina. Hindi na ako makapaghintay noon na makabalik sa opisina para harapin siya. Hindi ko na naisip pang report siyang muli sa HR dahil alam ko namang wala ring patutunguhan yon. Bala ko na lamang noon na gawin lahat ng makakaya ko sa trabaho ko. Gusto ko lang noon na i-improve ang sarili ko para ma-achieve ang mga bagay na iniisip ng iba ay hindi ko kayang gawin o hindi ko kayang abutin. Gusto ko lang noon na patunayan sa mga katulad po ni Ringo na kaya kong higitan ang minarkahan nilang limitations ko. Natapos na ang suspension ko at pwede na akong makabalik sa trabaho ko. Pinaghandaan ko yon, Papadudot, at wala akong naramdamang takot sa mga pwedeng gawin ni Ringo sa akin. Kampante ako noon dahil alam kong nasa side ako ng tama. Sa unang araw ng pagbabalik ko sa opisina, si Bea kaagad ang una kong nakasalubong. Nakita kong alanganin ang itsura niya noong nakita niya ako. Sinubukan pa nga niya akong iwasan noon pero naharang ko siya kaagad. Alam ko noon na medyo takot pa rin siyang lapitan ako dahil ayaw niyang madamay pa sa gulo namin ni Ringo. Nabalitaan ko rin sa ibang kawork namin na may posibilidad na hindi daw siya ma-renew sa trabaho dahil sa natanggap niyang suspension noon. Mula noon, nalaman din ni Ringo na nagkampihan kami ay pinag-initan na niya si Bea. Kaya nga mas lalo akong nagpursige na labanan pa si Ringo para mawala na ang takot ni Bea, Papadudot. Kamusta ka naman? Ang tagal kitang di nakausap ah. Ayos naman, ganun pa rin. May problema ba tayo, Bea? Hala, wala naman. Alam ko naman kung bakit ka umiiwas eh. Busy lang talaga sa work. Pasensya na kung hindi ako nakakapag-reply sa'yo dati ha. Di mo na kailangan magsinungaling. Alam ko naman ang totoo. Sorry Tracy, kailangan ko kasi ang trabaho ko eh. At hindi nakakabuti sa akin kung lagi kong kinakalaban ng mga superior ko. Hindi nakakabuti na nakikita nilang malapit ako sa'yo. Kasi alam mo na. Oo, alam ko. Huwag ka nang mag-alala. Akong bahala sa'yo. Girl, pass na ako dyan. Basta may plano ko. Huwag mo na ako idamay dyan sa plano mo ha. Hindi na ako pwedeng masuspend eh. May sakit ang nanay ko. Kailangan ko ng pera. Kaya ako nga to gagawin kasi gusto ko permanente ng protection mo at ng mga katulad natin dito sa opisina eh. Basta kung ano man yung plano mo, labas na ako dyan ha. Walang problema. Mahirap na eh. Ayoko na kasing mapag-initan ulit. Naiintindihan naman kita. Si Sir, lagi na lang hinaharang yung sales ko. Tapos minsan, yung mga prospect clients na inaabot ng main sa atin, pinapasa niya sa iba. Hindi niya ako binibigyan. Ay, napaka-unfair talaga.
Alam mo namang magaling din ako, di ba, Tracy? Isa ako sa top agents dito. Tapos dahil lang sa... Sorry, Bea. Hindi ko alam na ganyan na pala yung epekto ng pagtulong mo sa akin. Kaya nga pakiusap ko sana sa'yo, wag mo na ako idamay. Nagpapabango pa ulit ako ng pangalan ko kay Sir eh. Kailangan ko ng bagong sales ngayon, Tracy. Alam mo namang ako lang inaasahan ng pamilya ko. Oo naman, wag kang mag-alala. Tsaka payo lang ha, baka pwedeng pahupain mo na yung paghihiganti mo. Hindi na rin kasi yan makakatulong sa'yo. At bakit naman di makakatulong? Siyempre, may anak ka, single mom ka, walang ibang tumutulong sa'yo para buhayin ang anak mo. Pag-isipan mo mabuti ang gagawin mo, naapektuhan ang anak mo nang hindi mo alam. Balang araw, ipagmamalaki niya ako sa mga ginawa ko. At saka ginagawa ko tong lahat para sa kanya. Ayoko mamuhay siya sa mundo na tingin sa kanya na porke babae siya, mahina na siya. Alam mo namang hindi yun totoo. Alam ko. Pero para sa iba, yun pa rin ang paniniwala nila. Gusto ko mang tulungan ka, pero hindi ko kaya. Takot ako hindi para sa akin, kundi para sa pamilya ko. Hayaan mo na yon. Natulungan mo na ako dati. Ayos na yon. Pasensya ka na talaga ha. Okay na nga eh. Tsaka naayos ko na rin yung plano ko. Una ko talaga sasampulan yan si Ringo. Hala? Hindi na ako magre-report sa HR. Alam ko namang wala rin silang magagawa. Ala, Tracy. Nakakalungkot lang na hawak sila sa leeg ni Sir. Kaya ibang direksyon na lang ang pupuntahan ko. Pero Tracy... Sigurado ako na sa gagawin ko, hindi na mamalitin ng Ringo na yan yung kakayahan ko. Tsaka si Sir, siguradong mabibilib siya sa akin. Hindi mo ba alam? Alam ang alin? Wala na si Ringo. Kailan pa siya nag-resign? Patay na siya. Ha? Akala ko alam mo na. Mukha bang alam ko na? Sorry, akala ko kasi... Kailan pa? 3 days ago. Hindi ko alam. Nabaril siya ng riding in tandem. Ano raw yung motibo? Nahuli na yung nakabaril. Napagkamalan lang daw si Ringo. Paano na to? Anong paano na? Ang dami ko pa namang hinandang plano para sa kanya. Ano bang plano mo? Plano ko na pagbutihin ko lalo yung trabaho ko para tumaas ako sa eval. Tapos mag-a-apply ako sa main. Kapag natanggap ako ron, maipapamukha ako kay Ringo na kaya ko, na magaling ako. Yun ang plano. Bakit kaya hindi mo na lang yan gawin para sa sarili mo? Papa Dudut, hindi pa rin po ako makapaniwala noon na nawala na ang number 1 na kalaban ko. Hindi po ako makapaniwalang natapos ng gano'n na lamang ang laban naming dalawa. Dapat nga ay makaramdam ako noon ng saya dahil wala nang kumukontra o naninira sa ego ko. Wala na yung taong nagpapakulo ng dugo ko sa tuwing maaamoy o makikita ko. Wala na akong kalaban sa promotion at wala na yung taong dahilan kung bakit ako na-challenge para pagbutihin ko lagi ang trabaho ko. Wala na. Doon ko po na-realize kung ano ang naiambag ni Ringo sa pagkatao ko. Siya ang naging dahilan kung bakit patuloy kong ginagalingan sa trabaho ko at mapatunayan lang sa kanya na mali ang iniisip niya at ng mga katulad niya tungkol sa akin. Masyado po kasi ako nag-focus na ma-recognize niya ang kakayahan ko nang hindi ko man lang naiisip na sapat nang ako mismo ang makita ko noon na dahilan para mag-improve. Ilang buwan nang nakakalipas noong nawala si Ringo at hindi na katulad ng dati ang buong buhay sa opisina. Mas naging payapa na hindi dahil sa wala na ang kalaban ko kundi dahil nahanap ko na ang kapayapaan sa sarili ko. Nag-decide na ako noon na mag-file ng resignation dahil hindi na ako masaya sa environment ko. Naging toxic na ang opisina para sa akin at kabilang na ang mga tao doon. Papa Dudut, natanggap kong may mga tao na hindi tatanggapin kung ano ang kakayahan mo, pero ayos lang sa akin yon. Wala kang kailangang patunayan sa kanila dahil kilala mo ang sarili mo. Maging mabuti ka para sa iyo at hindi pwedeng nakasalalay lamang sa ibang tao ang iyong halaga. Pwedeng hindi maniwala o magtiwala ang iba sa iyo pero sana'y huwag umabot sa punto na ikaw rin mismo
ay hindi magtitiwala sa sarili mo. Hanggang dito na lamang po ang aking liham. Maraming salamat sa pagbasa at pag-unawa. Ako po ang inyong kabarangay forever, Tracy. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan.